Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on w.fgs. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man tayo ng dako ng daigdig ng droon sa mga sandaling ito umuulan dito sa amin. Ganap ng ikasampu ng gabi, Philippine Standard Time. Ganap ng ikasampu ng umaga, Eastern Standard Time, USA. Sa Alaska ay alas 6 ng umaga, California alas 7. Sa London, alas 2 ng hapon. Sa Saudi Arabia, alas 5 ng hapon. Bahrain, alas 6. Alas 11 naman sa Japan. Samantalang ang oras natin sa Australia, alas 12 ng hating gabi. Good morning, my partner. Gandang umaga pa rin, Jundi T. Valencia. Bueno man na tayo, SK. Sabi na hello. Viva Jesus. Well, ang ating Papa, Pope Francis ay lumabas na sa ospital ngayong araw na ito at magaling na siya pagkatapos ng ilang araw na makaramdam ito ng hindi maayos na kalagayan sa kanyang kalusugan. Pope Francis, sabi niya sa kanyang mga well-wishers kanina, well, thanks God, I'm still alive. Sa lahat ng mga panalangin ninyo riyan, mga pare ko, mga mare ko, sa ikabubuti ng kalusugan ni Pope Francis, he is well, he is good, and he will be celebrating, in fact, ngayon lamang, ay nasa preparasyon siya ng kanyang Holy Week and Easter obligations. Most importantly, ang events na ito, pinakang mahalaga sa Christian calendar. Paring Rodmond, good morning. Good morning, Murrieta, California. Sa lahat ng mga Californians natin, ng mga Philams, good morning sa kanila. It's breakfast time, 7 o'clock. Kami ngayon dito katatapos lamang ng almusal. It's 10:03 in the morning, Eastern Standard Time, USA. Ano man ang ating mga pinagkakaabalahan, mga kapitbahay, welcome. Marami tayong mga mapaghahati-hatian na mga balita ngayong araw na ito. Bagaman April 1, ang mga balita natin ay base sa mga may pruweba. Hindi ho uso sa ating palatuntunan ng April Fool's Day. Walang lukuhan, pawang mga katotohanan lamang ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito. And of course, ang mga balita natin sa araw na ito, sa ating Fun Saturday Live, April 1, nasa ika-4 na buwan na tayo ng 2023. Napakabilis. Katunayan ng Abril napakahalaga sa buhay ko . Parin Jundi, mahalagang mahalaga sa akin
ang Abril. Hindi dahilan sa April Fool's Day, gawa ng hindi naman tayo naloko at hindi rin naman tayo nakaloko. Ngayong araw na ito at saka ngayong buwan, paring Rod Moon. Mahalaga ang araw na ito, ang buwan na ito sa akin. So agad, number one, 58 years na tayo sa broadcast sa Abril 27. 59 pala. 59 years na tayo sa broadcast sa sandali ha. Sa Abril 27. And then sa Abril 5 naman, ang aking partner kasama ko sa buhay from 1960. Haba na ng panahon na yan. Di ko na mabilang. Pero simula nung ako manumpa ng I do, sa 5 pa yan. Sa 5, naku 53 years na. 53 years na. Kinindatan ako ng asawa ko first year high school kami First year high school kami, kinindatan ako ng asawa ko hindi tuloy ako mapakali. Hindi makatulog. Parang Junde T. Valencia. Para kay good morning. At saka paring Rod Moon. At sa lahat ng mga silent audience natin. Ngayon, dyan sa YouTube. At saka dyan sa Facebook. Simulcast ng broadcast natin as usual. Ang ating Fun Saturday Live sa YouTube and then sa Facebook. Anytime na gusto ninyong balik-balikan ay naandyan ho yan sa ating channel sa YouTube. Ang ating Furel Salvo or Furelo Salvo channel dyan sa YouTube. At saka ang ating page dito sa Facebook, ang ating Furel Salvo Facebook page. Sabi ko may naririnig akong audio Yung pala ang aking iPhone Yung balasuba sa tarantado. Hindi ito April Fool's Day, paring Rod, Yung lalaki na nanloob sa isang graduating students ng De La Salle University, nilooban pagkatapos pinatay 16 na saksak sa iba't ibang panig ng katawan. Etong tarantado na ito, balasubas na ito, awan ng Diyos, nasa kote na ng PNP. 24 na taong gulang na De La Salle University, Dasmariñas student, Leon Duguesing. Ito ang naging biktima ni Angelito Erlano, kilala sa palayaw na Kulet. Ito ay nahuli kanina lamang. Kaninang araw ng Sabado, Philippine Time, alas 10:40 ng umaga. Ngayong araw na ito, ilang oras lamang ang nakalilipas, samantalang ito ay gagala-gala. Angelito Erlano. Ayon dito kay Police Colonel Redrico Maranan, sabi niya, ang Philippine National Police ay nasa hot pursuit dito kay Angelito Erlano at ito ay nasa kote kanina lamang alas 10:40. Habang ito ay gagala-gala. Ang insidente naganap noong Marso 29, alas 11:30 ng gabi sa barangay San Nicolas 2 sa Dasmariñas City sa Cavite at pagkatapos ito ay tumakas, umuwi ng kanilang bahay, nagpalit ng damit at gagala-gala. Nasa kote ito ng mga pulis. Kanina lamang alas 10:40. Salamat sa mga pulis natin, mga pare ko. Maraming salamat. FDS Web Radio para sa mga Pilipino. Dito naman sa amin sa Amerika, nais ko lamang ipaabot sa mga kababayan natin riyan. Dito sa Amerika, nung isang araw ay may bumagsak na isang US Army helicopters. Ito ay naganap nung araw ng Miyerkules sa Kentucky at sinawimpalad na masawi ang lahat ng mga sakay nitong 7 o 9. 9 na mga sundalo at 2 rito ay mga Filipino.
nakasasama lamang sa US Air Force nitong nakalipas na 2019. Ang dalawang mga Pilipinong ito ay kinilala na sina, let me see. Hanapin ko muna mga, okay. Ang pangalan ng mga ito, Sergeant Isaac John Gayo, 27 anyos ng Los Angeles, California, at Corporal Emily Marie Eve Bolaños, 23 anyos lamang, at ito ay taga Austin, Texas. Ito'y dalawang mga PhilAm, mga Filipino-Americans na naglilingkod sa United States Army. Ang mga ito ay nabilang sa siyam na mga fatalities sa military training accident noong araw ng Miyerkules sa Kentucky. Ang dalawang ito ay sakay ng US Army helicopters, Black Hawk, designed for medical evacuation. Ang naturang helicopter ay bumagsak sa isang nighttime training mission na isinagawa sa Trigg Country. Dito ay sa Fort Campbell. Namatay ang siyam na sakay nito kasama ang dalawang mga Pilipino, isang babae at saka isang lalaki. Nakikiramay tayo sa mga kamag-anak nito diyan sa Texas, mga kapitbahay, at yung mga kamag-anak nito diyan sa Pilipinas. Ulitin natin ang pangalan. Ang lalaki ay si Sergeant Isaac John Gayo, 27 anyos, tiga Los Angeles, California, at ang babae 23 anyos lamang, Corporal Emily Marie Eve Bolaños. Ang apelyido very familiar pa sa akin Bolaños kaya yung mga kamag-anak nitong dalawa ay nakikiramay po ang ating palatuntunan. Nakikiramay kaming lahat, kaming mga naandyan, mga kasama natin sa FSL, paring June de Valencia, paring Rodmond, at saka paring Fernando Diego Constantino. Sabi na good morning na lamang sa lahat ng mga followers ng ating FSL, lahat ng mga listeners, and God bless to you and to your family, including me. Sabi niya bro di ako yun bro Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Naandyan din ang ilang mga kaagapay din natin sa paring Sok Friend Demerano. I am watching Ferrell. And then maring Judy Salarungan. Thank you, Jude. Maraming salamat. Sa mga alalay sa atin riyan, ng mga kaibigan natin, ngayong araw na ito nga pala pag-uusapan natin mamaya. 20 milyon na regalo ng China sa Pilipinas. Dapat ba nating ikatuwa ito? O dapat nating ikasuklam? 20 million gift from China. Pag-uusapan natin yan sa ikalawang bahagi. Samantala, nais kong masaluduhan ng aking kaibigan, si Josh Vasquez, ang ating regional manager for USA ng Philippine Airlines. Gawa ng tinanggap natin ang report na ito galing mismo sa management ng PAL diyan sa Pilipinas. Ang kaibigan nating Lucio Tan, kaibigan ko ito meron kaming magandang pinagsamahan nung araw noong ni-raid nung magkaroon ng people power, isa sa mga sinalakay riyan ay ang kanyang foremost farm. Mga babuyan ito. Ni Lucio Tan. Tayo ay okay roon sa mga pananalakay na yan, mga ill-gotten wealth. Kaya lamang ang hindi natin kursunada kapag ito ay sinamahan ng mga ill-gotten tactic ng mga raiding team. Sinalakay at saka ninakaw nung araw yung mga baboy doon sa foremost farm. Kaya lumapit sa akin yung kanyang PR man. Ako'y nasa DCSL pa nung araw. Sabi niya, eto sir, ang mga video na kinuna namin ang sinalakay ang foremost farm. And to my judgment, ito ay illegal, hindi makatao, hindi makatarungan, kahit pa pinaghinalaan mong sila ay mga oligarke,
hindi makatarungan ng paraan. Ngayon, ang Philippine Airlines na pag-aari ni Lucio Tan, actually ito ay pag-aari ng PAL Holdings na ang majority capital dito, Lucio Tan. Ang part na owner nito ay ang ANA Holdings. Ito yung Nippon, yung All Nippon Airways ng Japan. Kabahagi ito ng Philippine Airlines at sa tinanggap nating ulat kanina lamang kagabi, madaling araw kanina, ayon sa Philippine Airlines headquarters sa Manila, ay yung dating mga nakagarahe na mga eroplano nila sa kanilang mga hangars dahilan sa pagka-diskaril ng kanilang operasyon pagkatapos na magkaroon ng pandemya at yung financial crunch dyan sa Pilipinas, panahon ni Duterte, thank you very much, paring Rodrigo Duterte, sa pagbulusok ng ekonomiya ng bansa na apektuhan ng Philippine Airlines. Kaya ginarahin ito ang maraming mga eroplano, ngayon unti-unting ibinabalik. In fact, ang magandang balita na tinanggap natin, paring Josh Vasquez, dito sa US, ang magandang balita na tinanggap natin galing sa headquarters sa Maynila, ang operasyon ng PAL or Philippine Airlines ay tuloy-tuloy na magiging mabulaklak. Lahat ng mga eroplano nito ay palalabasin na. Hindi lamang yan, ay daragdagan pa ito ng mga bagong eroplano. Daragdagan pa ng mga bagong eroplano pagkatapos na makaahon nito sa Chapter 11 bankruptcy protection na kanilang iniharap dito sa korte sa New York. Lampas na itong outstanding debts ng Philippine Airlines. Kaya meron silang mga gagawing mga pagbangon ngayon at ang mga pagbangon na ito ay saludo ang ating mga pasahero ng Philippine Airlines. Kaya umaasa tayo na yung sasakyan natin pag-uwi ay bagong-bago, direct from the factory na eroplano ng Philippine Airlines. Narito ang kanilang report sa kanilang 82 anibersaryo. 1941 itinatag ang flag carrier ng Pilipinas, ang Philippine Airlines. Philippine Airlines recently held a media event where its top executives gave an optimistic forecast for the year ahead. Apart from expecting profits in the coming months, the airline could also see all of its planes back in active service by the time 2023 comes to an end. The airline's chairman, Lucio Tan, was quoted as saying, "We are expecting a continuing strong market recovery, so there are plans in place to enhance and upgrade our fleet." As per CH Aviation, 3 of PAL's planes are currently in storage. These include an Airbus A320-200, A320neo, and an A321neo. The airline's Vice President for Network Planning, Christoph Gertner, noted that Philippine Airlines has 68 planes in its fleet, and the reactivated fleet would be deployed on international routes. The airline could have up to a 40% increase in flight volume by year end and see strong growth in passenger traffic as people return to the skies in what many call revenge travel. Nung noted that based on the business done so far this year, the airline hopes to end the year in profit. This would indeed be a turnaround for the airline, as not too long ago the carrier filed for Chapter 11 bankruptcy protection in a New York court when it was saddled with billions in outstanding debt. But things are looking up now. The airline also recently reacquired an Airbus A330 aircraft and is reportedly considering the A350-1000 in the future. Maganda yan, mga bago. So this year, by the way, yung reporter na yan, hindi ho nakabase ng Pilipinas yan, ano ha? Yan ay kaagapay natin dito sa Europe, na kung saan ay siyang nag-feed sa atin ang kanyang report. May kaugnayan dito sa rehab ng Philippine Airlines na itinatag pa. Ito ang unang-unang eroplano, mga kababayan, diyan sa Pilipinas. This was founded in February 26, 1941. Hindi pa tayo ipinanganak.
Ang Philippine Airlines was previously known as the Philippine Aerial Taxi Company na itinatag Disyembre 3, 1930. Mamtakin mo yan. 1930, nang unang-unang magkaroon ng eroplano diyan sa Pilipinas, operated by an American private citizen. Dating military man ang may-ari nito. Ngayon, pagkatapos niyan, noong 1941, ay pinangalanan na itong Philippine Airline, the largest airline company sa Asia during those days, even after the Second World War. Pinakang malaking airline company ang Philippine Airline diyan sa Asia. Eto nagkaroon lamang ng bulilyaso ito. Unang-una, kung ako'y hindi nagkakamali, pagkatapos ng martial law, 1998, nang ito ay isailalim ng tinatawag na receivership. 1998, nagkaroon ng financial problem at marami mga flights, destinations ang tinanggal. Ngayon, ito'y nagkaroon na ng mga pagbabago, including the management, at ngayon nga ay lahat ng fleet plus additional airlines, new airlines, ang ipalalabas ng Philippine Airlines. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Good morning na lamang paring Soke Friend de Merano, maring Judy Salerungan, paring Willie Biasca. Good morning, Manoy, sabi ng kaibigan natin. Paring Jundi T. Valencia. Oh, Sok Rodrigo. Paring Rodmon, there you are. Paring Willie Biasca, paring maring Judy Salerungan. And of course, itong aking partner dito, ang galing dito Aristotle Manuel. Amerikanong may pagka-Griego Aristotle. Diba? Oh, saan ka nakakita ng ganyan? Oh, pare, kantahan mo nga kami. Good evening po, sabi ni Aristotle Manuel. There you are. Ito mga barkada natin dito sa FSL. Ako'y natutuwa ha. Sa totoo lamang Ako'y natutuwa, sabi na good evening po. Pareho lang kami ng edad nakapo. Yun ang maganda sa Pilipino, by the way. Oh, yun ang maganda sa Pilipino. Kaya maging international nationals. Mga Amerikano, lalo na. Tuwan-tuwala sila sa mga Pinoy. You know why? Gawa ng tayo ay punong-puno ng paggalang sa ating katawan. Sa ating katawan. Of course, kasama ang utak riyan. Oh, naandyan yung tayo babaw ng konti. Naandyan magmamano tayo. Yun ang inihahanga nila, paring Aristotle. Mantakay mo, si Aris kasintanda ko na ito Pero nakapo pa siya. Good evening po. Arakay, ay kayo Maraming salamat. Naalala ko tuloy yung matandang Ferdi. Yung kanyang yung tawag niya, kadiwa, na binubuhay ng kanyang anak ngayon. Kadiwa. Ngayon, meron tayong magandang balita rito as far as the consumer is concerned. Yung Sugar Regulatory Administration or SRA ay pinayagan na ibenta yung mga nakumpiskang mga sako-sakong mga asukal. Simula ngayong buwan na ito ng Abril ay ibibenta na itong mga smuggled, mga unidentified, mga unregulated na mga asukal galing sa ibang bansa, particularly sa China. Kaya lamang sa ating health section mamaya, pakinggan ninyo, gawa ng kapag ang produkto galing sa China, kung ito ay mga elektroniko, 2 araw lamang sira na. Kung ito ay mga pagkain, watch out doon sa mga fake, mga palsipikadong mga pagkain.
Yan ang pinagtutuunan din ng pansin ng ating palatuntunan sa ating health tip. Isang segment, isang bahagi ng ating palatuntunan na kung saan inilalaan natin, especially sa mga kaedad kung may mga matanda na kailangan ng mag-ingat sa mga kinakain. Maraming mga galing sa China ang mga fake na mga pagkain. Sa ating health portion, mamaya ng konti mga kababayan. Samantala, mabalik tayo rito sa mga asukal na mga smuggled into the Philippines. Ang initial 4,000 metric tons na asukal ay ibibenta na ngayong buwan na ito sa mga kadiwa centers ni BBM. Mga kadiwa centers ni BBM. Pakinggan natin ang karagdagang report ng maganda, kaakit-akit, na anchor woman ni paring Daniel Razon ng UNTV, Harleen Delgado. Supplies of confiscated smuggled sugar will be sold in Kadiwa stores beginning next month. Sugar Regulatory Administration or SRA board member Pablo Azcona confirms that 4,000 metric tons of confiscated smuggled sugar have been approved to be sold to the public. We already have the approval for the donation po ng smuggled sugar na nahuli to the Kadiwa for sale. Now, last week, we were just discussing po the documentation and the legalities po, so we can sell it. Lahat na sugar po na dumarating sa atin, whether smuggled or legal po, SRE is the one who checks if it's safe and then kung ano yung chemical analysis po. The Department of Agriculture is eyeing to sell the smuggled sugar at 70 pesos per kilogram. DA Assistant Secretary Christine Evangelista says they are planning to integrate Kadiwa retailers to markets in a bid to further lower sugar prices. 85 to 90, magsa-stabilize po, no? Yun ang ating objective. Tayo po'y nakipag-ugnayan din sa SRA para tingnan yung cost structure. Based dun sa supply situation din po kasi napaka-importante. Ano? Kaya hindi po natin masyadong mababa yung presyo kasi maapektuhan naman po yung ating mga magsasaka. So it has to be a price na kayang masustain ng local industry as well. Thank you, Harleen Delgado ng UNTV. Maraming salamat pa rin, Daniel Razon. By the way, karagdagan itong Sugar Regulatory Administration ay nagsabi na meron pa silang naaprubahan na importasyon na 440,000 metric tons ng asukal. Ito'y aprobado, legal. And 100,000 metric ton ng asukal ang dumating na. Hindi niliwanag kung ito ay illegal na imported or legal. Mga karagdagang pag-uulat galing sa Sugar Regulatory Administration. Now, speaking of some beneficial activities in the country, paring Aristotle Manuel, maring Judy sa Larungan, sabi niya nga pala, pare ko, I'm done sharing sa aking mga FB friends, sabi ni Judy sa Larungan. Thanks, Jude. Maraming salamat. Mamaya kakantahan kita ng Hey Jude. At Hens, thank you again, Ang aking kapatid, nagpupuyat lagi sa akin pag Sabado. Sabi niya sa akin nung isang araw, alam mo naman, Nuno, kapag Sabado, sinasakripisyo kong gising hanggang 1:00 ng madaling araw. Maalalayan ka lamang at malaman mo na malakas pa ang Atenena na nandirito sa Legazpi. Alaga siya ng kanyang mga anak. Sandamakmak anak ni Atenense. Magdakan mo si Atenense, at saka si Kuya Morge, sumalangit na mga kaluluwa. Si Atenense at saka si Kuya Morge, siyam. Sumunod sa aking mama papa Kami 11 si Atenen siyam. Ngayon from out of 9, sandamakmak ang naragdag. Siyempre, asa-asawa. Yung lalaki babae, sandamakmak tinitingnan ko yung aming family tree Isa sa mga champions ng aking kapatid, si Atenen
We are watching. Regards to everybody there in the family. Sabi ng aking kapatid. Thank you, Ate Nels. And sa inyo rin lahat riyan, ha? Sa Legazpi at sa Bicol Region. And then Elisa Kabulang, bagong pangalan. Welcome sa ating FSL, Liz. Elisa Kabulang. Sabi niya, good evening po. Nasa Pinas. Kasi good evening eh. Nasa Pinas o kaya nasa Asia. Saan ka eksaktong lugar nandoon ngayon, Liz? Elisa Kabulang. Pakidagdag ang information para alam natin kung saan yung kahuntahan natin eh. At saka si Ben Magbohos. Magandang gabi, magandang araw sa lahat ng mga kaagapay natin. Sabi niya, saan man kayong panig ng mundo ng drone? Paring Ben Magbuhos. There you are. Pare ko maraming salamat. Yung Bataan Cavite Bridge na noong pa plinanong ikonekta yan, na binuhay ni Duterte at ngayon ay itutuloy ni Bongbong Marcos, Bataan Cavite Bridge Project. Katunayan kahapon ay inilunsad na ng formal ni Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapasinaya dito sa Bataan Cavite Bridge Project na ito na sinasabing pinakang mahaba na tulay na maaring gawin. Ayon dito sa talumpati ni Bongbong Marcos diyan sa Marivelle sa Bataan kahapon Friday, sinabi niya na inaasahan niya na itong key infrastructure project na ito ay magsisimula na ang unang semento, unang kabilya nito, unang parte nito ngayong buwan ng Oktubre. Ngayong buwan ng Oktubre. So yan ay babantayan natin sapagat yan ay isang proyekto na irrespective of any political leadership, yan ay malaking benepisyo para sa mga Pinoy. Kaya si Nel Maribuhok ng UNTV ay pinakiusapan natin na ilahad ang buong pangyayari tungkol dito sa paglulunsad ng Bataan Cavite Bridge Project. President Ferdinand Marcos Jr. said new economic opportunities would open to Bataan and Cavite and their surrounding provinces because of the easier access that will be made available through the bridge project. During the milestone ceremony of the Bataan Cavite Interlink Bridge, the President said once completed, it will help bring prices down for goods and services as the transport and logistics cost will decrease. It will also help in bringing prices down for goods and services as the transport and logistics cost will decrease, thereby generating immense savings all around. The Interlink Bridge is a 32-kilometer four-lane bridge that will directly connect the province of Cavite and Bataan and will significantly reduce the travel time between two provinces. The said bridge will connect Barangay Alas Asin in Mariveles, Bataan and Barangay Timalan Concepcion in Naik, Cavite, and once completed, it will be the longest bridge in the Philippines. With the BCIB, it's projected that that 5 hours trip will now become as quick as 30 minutes, reducing by as much as 86%, and we're reducing it to maybe 45 minutes of travel. Initially, the bridge will be constructed within a 5-year time frame and will start in the third quarter of this year, generating at least 23,000 jobs. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue. We serve the people, we give glory to God. Thank you very much, Nel Maribuhok ng UNTV. Thank you. Parin Daniel, maraming salamat. Thank you sa mga tauhan mo riyan. Thank you. Alam mo itong UNTV bagaman kung bagay sabihin natin hindi nakikipaglaban ng husto sa mga higanting mga television networks, pero malaki ang ipinagbabago ngayon sa news gathering nitong UNTV ng pare nating Daniel Razon. Magaling Paring Ben Magbuhos.
At saka meron akong nakitang bagong pangalan nga pala. Isa sa mga silent audience natin dito sa YouTube, Hamera Luna. Gandang pangalan, ano? Babae ba ito, lalaki? Hamera Luna. Ala siyang litrato rin eh. Pero thank you very much. I salute you, Hamera Luna, sa pagkakatuklas sa ating palatuntunan. Gawa ng tayo po ay ito ang tunay na paglilingkod sa bayan. Wala tayong kinikilingan dito. Wala tayong pinaninimbangan sa bagat ito ay kusang loob nating broadcast. Ito'y hobby natin na hango sa ating professionalism sa paglilingkod natin sa mainstream media from 1964 hanggang sa lumikas tayo dito sa Amerika. Nagtrabaho pa tayo sa mainstream media rito, WNJR, at saka nagsimula tayo rito sa sarili nating kusang palong broadcast 1998? No, 2008 I think. 2006 or 2008. Itinuloy natin nung tayo ay magretiro na sa mainstream media. Itinuloy natin sa magitan ng ating private broadcast na ito. Hobby, kung tawagin ko. At sa Abril 27, 59 years na tayong tuloy-tuloy na naglilingkod sa ating mga kadugong mga Pilipino. Kaya paring Ben Magbuhos, magandang gabi, magandang araw po sa lahat. Saan man daw kayo nandoon, saan mang panig ng daigdig. Mamaya pag-uusapan natin yung anong tawag nila riyan, yung Bataan Cavite Bridge Project na ito ay utang ito, by the way, ng Philippine government. Ngayon, ang China nagregalo ng 20 million sa mga Pilipino. Kaya lamang pag-uusapan na lang natin mamaya, second half. Pag-uusapan natin, benefisyado pa ang Pilipino sa 20 million na ito na regalo ng China? O ito ay nagpasadlak sa dusa, sa hirap, sa takot at sa kabuhayan ng mga Pilipino? Mamaya, pag-uusapan natin. Samantala, ito pong United Kingdom o kaya ang Britain ay binibigyan ng maayos na focus ang Pilipinas. At tinutuloy-tuloy nito ang ayuda na pinasimula na nito nung kapanahunan pa ni Noynoy Aquino, na antala lamang yung mga pag-ayuda at mga pagtulong, pakikisama ng United Kingdom o kaya ng London o ng Bretanya sa Pilipinas noong panahon ni Rodrigo Duterte. Bakit? Gawa ng minumura ni Rodrigo Duterte ang anuman na may kaugnayan sa Amerika. Ang Bretanya at ang Australia ang ilan sa mga bansa na umurong sa kanilang pag-alalay sa Pilipinas panahon na 6 na taon ni Duterte na panunungkulan. Ngayon ay bumabalik ang United Kingdom. In fact, ang UK Minister for Indo-Pacific, si Anne-Marie Trevelyan, ay nandiyan sa Pilipinas noong 30 at 31 hanggang kahapon. Umalis na ito at may biyahe pa ito kung saan-saan ang mga bansa diyan sa Pasifiko. Siya ay dumalaw diyan sa Pilipinas. Bahagi ito ng contingent ng United Kingdom o kaya ng Britain sa kanilang mga pagbalangkas ng anumang mga karagdagang mga tulong na ipagkakaloob sa pamahalaang Pilipinas para sa mga Pilipino, for the Filipino people. Inaalalayan ngayon ng tuloy-tuloy na uli ng Britanya ang Pilipinas. Agapay sa mga ipinagkakaloob na alalay ng Britain sa Pilipinas ay ang suporta sa Indo-Pacific security. Ang pagsuporta ng Britanya sa Pilipinas sa kanyang mga defense. In fact, iniaalay ng Britain ang kanilang mga barkong pandigma, ang kanilang naval forces na sumama sa pagbabantay, paglalayag sa West Philippine Sea, kaagapay ng Amerika, Australia, ng Japan at saka ng Korea.
Dumalaw ito at bumisita sa ilang mga lugar dyan sa Pilipinas. Siguro si Dante na lamang. Si Dante na lamang siguro ang pagbigyan ko ng pagkakataon makapag-ulat nito. Dante Amento, again from UNTV. United Kingdom Minister to Indo-Pacific Anne-Marie Trevelyan visited the Philippine Coast Guard or PCG headquarters this morning, March 31. Trevelyan said she looks forward to deepening their partnership with the Philippine government. The UK official assures to give support to the Philippines by joining the joint exercises, providing legal and technical expertise and world-class training for Filipinos. We spoke about the necessity of upholding international maritime law, including the UN Convention on the Law of the Sea, UNCLOS. As fellow maritime nations, the UK and the Philippines understand that this is essential not only to our common security, but also to our continued growth and prosperity. Trevelyan and the PCG officials discussed cooperation for the Philippines' maritime security, such as by implementation of the international law. Meanwhile, the PCG expressed gratitude to the United Kingdom for its continuous support. They will just implement whatever agreement will be forged between the UK and the Philippines as part of partnership cooperation for the protection of the maritime environment. The application of the rules of law, our approach, we are like-minded nations, the United Kingdom and the Philippines. We uphold the rules of law and the UNCLOS, the provisions of the UNCLOS. We have the same advocacy, and that is to ensure peace, stability, and prosperity in the region. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. We serve the people. We give glory to God. Thank you very much, Pariko Dante Amento ng UNTV. Thank you. At samantalang nandiyan itong ministro, Minister Trevelyan, samantalang ito'y naandyan sa Pinas hanggang kahapon, ay pinasinayaan din ito at inilunsad ang British Investment Partnership in the Philippines. Ito'y aalalay pang ekonomiya ng bansa ng Britanya diyan sa Pilipinas. Sabi ko na nga kanina, mga bagay na sana'y hindi na naantala. Kaya lamang sa panahong 6 na taon na ginugol ni Duterte sa kanyang kapangyarihan, maraming mga umurong na mga investors diyan sa Pilipinas. Gawa ng ang naging priority noon ay mga Chinese-oriented investors. Yung mga Europeans, kabilang sa European Union, yung mga Amerikano, umalis. Naglipatan sa Thailand, sa Taiwan, sa Indonesia, sa Vietnam. In fact, maging yung noong panahon ni Donald Trump dito sa Amerika, na ibinunyag ni Donald Trump ang mga kaaliwaswasan ng China, maraming mga nag-alisan doon. Particularly mga manufacturers ng Japan, nag-alisan 27 kumpanya ng Japan umalis sa kanilang mga headquarters, tinanggal ang mga headquarters sa China, inilipat. Dapat sana Pilipinas ang marami. Wala ni isa na inilipat ng Japan. Bakit? Minumura nitong si Duterte yung mga leader ng bansa eh. Saan dinala ng Japan yung kanilang mga headquarters? Karamihan sa Vietnam, Thailand, at saka Singapore. Singapore! Mantakay mo yan. Pinas, wala. Pinagmumuri. Ala siyang kilala. Walang kilala si Duterte kundi ang China. Kaya nga sabi ko, gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, yun dyan, pati Philippine province of China. Okay, tamo na. Wala tayong problema. Okay, tamo na. Dapat yung mga ganyang kataga, treason yan eh. Diba? Kung kayo nakakaunawa ng mga simpleng batas, ibenta mo yung sarili mong bansa bilang ikaw ay isang presidente sa ibang makabansa, that's treason. 20 milyones na regalo ng China. Pag-usapan natin mamaya second portion, mga kababayan.
Mamaya, sa second portion, pag-usapan natin ang matino ito Gawa lang ito malaki ang epekto nito sa ating mga kababayan, sa mga kadugo natin. 20 million regalo ng China. Marikoy, pare ba ito Hamera Luna? Parikoy, girl or boy? And then si Maring Rogelia Briones, I guess Bicolana ito Briones Rogelia Briones. In fact, ang mga Briones mga pinsan ko pa itong malayo sa panig ng aking mama. Mga Briones. Rogelia Briones. Sabi niya, I'm watching here sa Dumont. Aba, nandirito pala drive away 40 minutes na andyan na kami sa Dumont. Diyan sa New Jersey. Good AM Furel. Sabi ni Rogelia Briones. Pinsan ba kita? Anong palayaw kaya ni Rogelia, Rogie? Pinsan ba kita? Kasi mga Briones, pag Bicolana, mga kamag-anak namin yan sa mother side. At saka si Rhea Doroliat. Rhea Doroliat. Sabi niya, good morning na lambang Furel. Manoy Furel. Andirito ako't nagpupuyat sa Taguig, Metro Manila. Rhea Doroliat. Kababayan kong Bicolana, Diyos maray na banggi. Dahil magpara kidul-kidul sa pagturog, ha? Tabaad may kataid dyan, dahil magpara kidul-kidul. Rhea Doroliat. At saka Zoraida Salvador. Another, palagay ko, Bicolana rin ito, mga Salvador Zoraida Salvador, sabi niya, I'm watching. Maganda. Ganda ng kanyang litrato Maganda litrato ni Zoraida Zoraida Salvador. Thank you. At saka si paring Raul Villanada, sabi niya, good morning, Furel, at sa lahat ng mga Saturday Live community natin. It's a rainy Saturday morning in Durham, North Carolina. Pareho tayo pare ko. Alam mo dito sa amin, magdamag umulan Sa bagay, mas gusto ko na ito kaysa sa yellow. Mas gusto ko na ang ulan kaysa sa yellow magdamag na umulan din dito sa amin, paring Raul. Diyan din pala sa inyo, sa Durham, North Carolina. Natapos ko na rin ang aking laundry. Kaya coffee time, samantalang nakikinig ako. Kawawa naman itong pare ko. Pero ideal husband, Ideal husband, mga mare. Pare ko Si Raul Villanada. Sa bagay, siya lang ang may sabi nito. Pero granting na totoo. Naglo-laundry siya. Kaya lamang coffee time habang inaantay yung kanyang laundry machine na matapos. Nasa drying ka na ba pare o laundry pa lang? May partner pala ako rito may partner pala ako, si Raul Villanada. Naglo-laundry ka pa lang ba o nasa drying ka na? Saan? Sa basement ka rin? Etong pare ko, sipag Kapag weekend, kung hindi siya mamalengke, naglalabada. Kung hindi siya naglalabada, naglilinis ng bahay. Kung hindi siya naglilinis ng bahay, naglilinis siya ng 100 kotse na nakaparada sa kanyang garahe sa tapat. Kung hindi siya naglilinis ng mga kotse sa bahay, namamalengke pa siya. Kung hindi namamalengke, sinasamahan si Manay sa shopping sa mall. Yun si Raul Villanada. Parikoy. Junior Dal, sir. Happy watching sa inyo riyan, At saka ang aking pamangkin dyan sa Kipayo, Calabanga, Roslyn Roruero. There you are. Kagapay din natin ngayon. Hi, Rose. Pakikumusta na lamang sa lahat ng aking mga pamangkin riyan, Yung mga siblings mo, yung mga kapatid mo riyan. At saka kanilang mga pamilya. Pakikumusta na lamang galing kay Tia Hilda at saka kay Tio Furel. At sa buong pamilya,
Paabot na lamang riyan, ha? Junior Dal, good morning bro, at sa lahat ng mga viewers natin. Ano ito? Nasa drying na. Maaga kang naglabada, pare ko eh. Oo, nasa dryer na daw yung lahat ng mga nilabahan niya. Maaga ka naglaba, pare. Ano ha? Ang bait ng kaibigan ko dyan sa Durham, North Carolina. Pareho kami ng oras dito riyan eh. Nasa dryer na. Ngayon, balitaan kita pare ko, paring Raul. Paring Jundi, naandyan ka pa ba? Jundi Valencia. Balitaan ko kayo pare ko, yung NBI, yung National Bureau of Investigation, ay binalita kagabi na nasa kote na nila ang isa sa mga big time, ang isa sa mga mastermind sa pagpatay kay Governor Degamo. Iyan ay pahayag mismo ni Secretary of Justice Remulla. Sabi niya, isa sa mga masterminds, isa sa mga utak sa pagpatay noong Marso 4 kay Negros Oriental Governor Ruel Degamo at 8 iba pang mga private citizens ay naaresto na ng NBI. Ayon nito kay Justice Secretary Remulla, at itong pagkakaaresto nito ay naganap kahapon, araw ng Biyernes, Marso 31. Tingnan natin ang Television Channel 5, si Marlene Alcaide. Siya ang may tangan-tangan ng karagdagang report tungkol dito sa bagay na ito. Kaya alalayan natin si Marlene Alcaide, TV5 Manila. Was caught today. Yan ang malaking pasabog ngayong araw ni Justice Secretary Boying Remulla kaugnay sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Degamo. Hawak na ng NBI ang isa sa mga sinasabing mastermind, pero matipid ang sagot ng kalihim nang usisain siya ng media tungkol sa pagkakakilanlan ng sospek. Government official ba ang mastermind? Politiko ba? Sundalo? O baka naman dating sundalo? Sa lahat ng tanong na yan, ito ang paulit-ulit na sagot ni Remulla. Sundalo ba ito? O dating sundalo? Monday. Gaano siya kalapit kay Congressman Debo? Monday. Sa Lunes na lang daw ididetalye kung sino ang mastermind. Pero giit niya, napakalaki ng papel ng sospek sa pagpatay kay Degamo. Talagang siya yung pinapahanap namin talaga. We wanted him from day one to be part of it, to be among the suspects to be caught. Tumakas na siya actually. Malayo na siya sa Negros Oriental. And for the last 3 weeks, we were on his trail already. Every day, tinatanong ko, anong balita? And finally, today. Dahil sa pagkakaaresto niyan, napapagtagni-tagni na raw ng mga otoridad ang mga nangyari. 99% solved na nga raw ang kaso. It can be 100%, but we're just saying 99%. Dati nang sinabi ng DOJ na hanggang 3 ang tinitingnan nilang mastermind sa Degamo murder case. Kabilang na riyan si Congressman Arnie Teves. Where does Congressman Teves fit in all of this? He fits in right there, in the middle of everything. Wala pang bagong tugon si Mayor Janice, pero sa isang Facebook post, isang Marvin Miranda ang tinukoy nilang mastermind umano na naaresto. Ayon naman sa abogado ng pamilya Degamo, ang tinutukoy na mastermind ni Remulla ay ang siyang bumili ng mga armas at nag-recruit ng mga tutumba sa gobernador. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5. Thank you very much, News 5. Thank you, Marlene Alcaide. Thank you sa kanilang pagkikipagtulungan sa atin. Alam mo itong programa natin all-in-one eh. Yung mga dating mga kaagapay natin dyan sa Metro Manila na ngayon ay mga executives na ng kanilang mga networks, nakikipagtulungan sa ating programa. Bagaman ito ay public service lamang ng inyong abanlingkod, talagang sinasagad natin ang serbisyo sa ating mga kababayan. Habang kaya pa nating tumayo at kaya pa nating magsalita. Di ba? Gawa ng sa ngayon, mga mariko, masaklap sa paglaganap ng internet video. Sandamakmak ang mga kasinungalingan na inyong makikita riyan.
Kaya kailangan meron tayo mga vigilante na mga patriots. Kung ikaw ay Filipino, tunay na makabayang Pilipino, for the people, of the people, by the people. Gawa na kung hindi, malulunod ka talaga sa mga kasinungalingan ngayon sa media. And sad to say, malungkot na katotohanan, maging ang ilan sa mga kapatid ko sa hanabuhay, mainstream media, ay hindi na rin nagsasabi ng totoo. Bakit? 20 million regalo galing sa China. Pag-uusapan natin yan mamaya, second half, second segment ng ating Fun Saturday Live. Aha. Sandali ha. Tingnan ko lang itong mga kaibigan. Nasa drying na daw itong paring raw. Alam mo, nakakatuwa na ha. Kayong mga lalaki riyan, mga pare ko paalam nga ninyo sa akin, kayo ba'y mga labandero rin? No, Briones, my middle name from my mom, taga-Aklan. Maraming Briones na taga-Batangas, Cebu, Luzon, Visayas, Mindanao, sabi ni Rogelia Briones ng Aklan. Sabi ni Ben Magbohos, ha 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 ha. Nakakatuwa naman. Hindi lang pala ako nag-iisa sa laundry. kaya nga ba sabi ko, kayo mga pare ko riyan na nakaagapay ko ngayon, hands up nga. Sino mga labandero rin? Alam mo, eto, buti na buksan ko ito na. Etong mga kasama ko, taga rito sa Amerika na kasi, si Ben Magbohos, si paring Raul Villanada. Kayo kasi mga naandyan sa Pinas, akala ninyo kaming mga nandirito sa Amerika ay buhay hari. Buhay hari. Diyan sa Pinas, nung kami naandyan, Nena, pakiabot nga ng tsinelas. Linda, pakibihisan nga itong si Cherry Boy. Galing lang palego. Di ba? Di ba ganon? Julia, alika nga. Tawag ka anong tawag niya ng ni ma'am? Tawag ka ni Ma'am Julia, may ipagagawa raw sa'yo. Pedro, pakilinis nga ang kotse at ako'y lalabas. Diyan sa Pinas yan, di ba? Punta siya, fast forward, nandito na sa Amerika. Puroy! Ako yun. Maglaba ka nga. Nandoon sa hamper yung labahan. Dalhin mo sa basement, maglaba. Diretso ng dryer. At pakitupi ng maayos pagkatapos. Kaya ang buhay ng Amerika maniwala kayo, yung dalawang anak ko, nagbibinatilyo na nung pumunta rito Yung isa ay 17, yung isa ay 15 anyos. Pagdating dito sa Maynila, sabi nila, nakarinig sila, pwede palang kumita rito yung mga bata, may mga kaibigan ako nung araw na may mga restaurants dito, si John Kiwa. May-ari rito ng Kiwa, malaking catering service dito. Yung dalawang anak kong lalaki, maniwala kayo? Nagugutay ng bawang itong mga ito sa restaurant. Maniwala kayo. Dalawang anak kong nagbibinadilyo. Sa Pilipinas ba, mapahawa ko yung mga anak kong yan ng kahit lupa sa putik. Ganyan ang buhay dito sa Amerika. Kaya kayo mga naandyan, huwag kayong nabasa ko tuloy yung isang sa Facebook. Nagalit Anong akala ninyo dito sa amin sa Amerika? Namumulot lang ng ginto. Pinagalitan nyo kanya mga kamag-anak sa Pinas Kasi daw mayat maya may tatawag sa kanya, ate, padalan mo nga ako nito, badalan mo ako ng sapatos. Gusto ko yung mamahalin Yun ang buhay namin dito.
Kaya yung asawa ko nung araw pagtulog, tinitingnan yung mga palad ng mga anak ko, eh. Maluha-luha, eh. Good morning sa lahat ng mga official natin at mga followers, listeners. God bless you na lamang. At saka lahat ng inyong pamilya. Sabi ni paring Fernando Diego Constantino. Etong kaibigan natin Rodmon from Murrieta, California rin. Regards na lamang daw sa lahat. Sabi ni Rodi Santos, good morning, Furel. Ito, alias ko lang yung Rogelia. Ayun. Ayoko kasing gamitin ang aking real name dito sa FB kasi maraming mga scammer. Ayun. At saka manluloko. Just call me na lamang babes. Hi, babes. Okay, ano? Hi, babes. Bunso ka rin ba? Pareho pa kala kaming bunso eh. Si Rogelia, si babes. Si Rogelia, babes, ano ha? Hi, babes. di ba yung mga mag-boyfriends huwag mo akong tawagin sa pangalan ko ha? Babes na lang. Paring Roddy, good morning din sa iyo, ano ha? Kaya lamang nakasasaklap lamang na malaman, magkakaminsan may mga aksidente tayo, mga nagaganap riyan, nagkakatuwaan tayo rito, pero may iba mga nagluluksa. Gaya na lamang yung 22 na mga nangamatay doon sa isang ferry na bigla na lamang sumiklab, nag-apoy sa kalagitnaan ng karagatan from Zamboanga patungo ng Sulu. Ito ang MV Lady Mary Joy. 22 ang kumpirmadong patay dito at may ilan pa ang mga nangawawala. 29 pala. 29 ang patay, 22 ang mga nawawala pa. Yan ang mga latest reports. Si Basilan Governor Jim Hataman, una ay iniulat na 31 ang patay. Kaya lamang nang ilabas na ng rescue organizations, yung kanilang mga bilang umaabot ng 29 lamang ang kumpirmadong patay. Siguro mas maganda. Si Janine Dungon ng Television 5, ang ikangay pagkalooban natin panahon na makapag-ulat tungkol dito sa MV Lady Mary Joy 3 na nasunog nung isang araw sa karagatan. Ayon sa Basilan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot na sa 29 ang kumpirmadong patay, kabilang dyan ang ilang mga pulis at sundalo na pasahero rin ng barko. Mayroon pang 22 nawawala, kaya hindi isinasantabi ng PDRRMO ang posibilidad na mayroon pang mga labi sa loob ng roro. May mga nooks and crannies ng barko na hindi pa talaga na-inspeksyon. So yun ang gagawin natin bukas na tingnan, baka hopefully na wala nang mga namatay pa. Sa tindi naman ng pagkasunog, hindi na makilala ang mga bangkay na una nang na-recover mula sa MV Lady Mary Joy 3. Kailangan na silang idaan sa DNA testing. Yung DNA testing na talaga mangyari na sa Zamboanga City, dadalhin doon sa Villa Funeraria ng Zamboanga City. So andon na ngayon ang bangkay, kasalukuyan na siguro na dumarating. Doon yung gagawin na forensic ng ating mga kaukulan para at least malaman yung certainty kung sino yung mga tao na nasunog na yon, no? Base na rin sa magki-claim ng mga pamilya. Nananatiling palaisipan kung ano ang pinagmula ng sunog sa roro. Ang Marine Casualty Investigation Team ng Philippine Coast Guard nasa Basilan na para magsagawa ng investigasyon tungkol dito. Una na rito kung yung sistema ng barko ang pinagmulan ng sunog o kaya mayroong mga flammable materials na dala dun sa mga kabina at yun maaari ding pagmulan ng sunog. Pero po yung terorismo, bagamat syempre titignan natin lahat, wala namang indication na mayroong terrorism na naganap. Inatasan naman ng Maritime Industry Authority o Marina ang may-ari na nasunog na roro na makipag-ugnayan sa mga biktima at magbigay ng nararapat na tulong. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon,
News 5. Thank you very much, Jenny, and thank you sa News 5 for the contribution. Maraming salamat. Sabi nga pala ni pareng Rodi Santos, good morning na lamang, Fiorel. And then Junior Dal, may bagong pangalan na pala si Banat Bay na vlogger. Bayad Bay na pala. Di ko kilala itong mga vloggers, pare ko na dadaanan ko lang itong mga pangalan nila kapag tinitingnan ko yung mga listahan ng mga pusakal na mga vloggers under Rodrigo Duterte na anong tawag niya, napasama sa grupo naman ng vloggers ni BBM. Nagsanib yung dalawang puwerso, ngayon ay nag-aaway-away. Yun lamang. Diyan ko lamang nakikita etong mga pangalan na ito. Mari natin, Curata Leonor, nandiyan, kaagapay pa rin natin. Okay, sabi ni parang Junior Dal, 31. Well, I don't know, pare ko, kasi binawi ito Yun ang sabi ni Basilan Governor Jim Hataman sa kanyang unang report, 31. Pero sabi ng MMD, ang haba Sabi ng MMD, 29 lang. Parang June day. Thank you, Sir Ranaway. Maraming salamat. At dyan natin winawakasan itong bahaging ito ng ating Fun Saturday Live. 20 million gifts from China. Pag-usapan natin mamaya. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man tayo ng dako ng daigdig ng droon, aregluhin natin ang mga orasan natin, 6 na minuto makalipas ang ganap na alas 11 ng umaga, Eastern Standard Time USA. 6 na minuto makalipas ang alas 11 ng gabi, Philippines Standard Time. Insight, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Pag-usapan natin, pare ko, itong heading natin sa programa ngayong araw na ito, Sabado. Ngayon ay Abril 1, April Fool's Day, pero hindi tayo maglulukuhan. Kumbaga, ang pag-uusapan natin dito ay batay sa mga pruweba, sa mga facts, sa mga numbers, mga figures, at kung ano-ano ba. Nagawa ng mga pananaliksik ng iba't ibang mga ahensya, iba't ibang mga sangay, iba't ibang mga organisasyon sa iba't ibang panig ng daigdig. And everyone else, lahat ng mga ito ay may kaugnayan sa takbo dyan sa Pilipinas. The reason why pinagtatapunan natin ang pananaw, 20 million gift from China. Trio versus the Manchurians and the Dragon. Parang pelikula, ano? The Manchurians and the Dragon. Pag-usapan natin maigi, mga kababayan, ano ba itong 20 million na ito na regalo ng China sa Pilipinas? Benefisyado ba ang Pinas dito o dapat ba tayong magtatatalon sa kaligayahan? Or dapat ba nating paglimi-limihin ng husto? Bigyan ng masusing pagrurok ang epekto nito hindi lamang sa ngayon,
kundi sa kinabukasan ng marami sa ating mga kababayan, mga Pilipino. 2 ulit nang ako'y sumama, naimbitahan tayo ni Amira Ala na makilahok dito sa mga Zoom meetings na ito na ginagawa worldwide emanating from the Philippines na may kaugnayan sa Philippine elections. Ang kanilang nais na patunayan dito ay ang pandaraya, the rigging of the Philippine elections last May 2022. Uncovering the truth of the 2022 Philippine elections. Yun ang paksa ng mga Zoom meetings na ito na sinamahan ko for the last 2 consecutive weeks. Sa una ay kaagapay natin doon si anong pangalan yan, yung Bicolano, Franklin Isaac. And then itong huli, last Saturday evening, US time, last Saturday, kaagapay natin doon sina Leonardo Odonio, Franklin Isaac, Attorney Mel Magdamo, Elezio Rio Jr., Augusto Cui Lagman. Ang mga ito ay may mga kanilang mga matataas na mga katungkulan. Kagaya kay Odonio, dating koronel, graduado ng Philippine Military Academy, isang contributor ng Philippine Inquirer. Si Isaac, kababayan kong Bicolano, dating presidente ng FineX at financial consultant dyan sa Pilipinas, isang banking specialist. Ito namang si Mel Magdamo, dating senior attorney dyan sa Commission on Elections, dating court attorney ng Supreme Court, graduado ng UP. Elizio Rio, dating retiradong Brigadier General, dating Secretary, Department of Information and Communications, dating chairman ng COMELEC Advisory Council, at Electronics and Engineering expert. And then Augusto Cue Lagman, dating commissioner din ng Commission on Election, dating presidente ng NAMFREL, at kolumnista ng Manila Times. Well, wala ho akong kontribusyon na binigay sa kanila. Gawa ng unang-una, pinakinggan ko lamang yung mga pahayag ni Franklin Isaac, at itong huli, by the way, moderated ito ni Attorney Oswald Magno, kaibigan natin. Pinakinggan ko sila sapagat hindi na ako palitan ng mga opinion at mga kuro-kuro insights. Gawa ng lahat ng ito ay kumbagay kahit niya hindi idaan sa mga pananaliksik, kahit hindi na idaan pa sa mga pagsampa ng kaso sa Korte Suprema, mandamos, kahit hindi na magharap ng kasong impeachment laban sa Commission on Elections, this is an unquestionable truth na ang China ay nagregalo sa Pilipinas ng 20 million votes irrespective kung sino ang kandidatong kanilang napupusuan, huwag lamang si Robredo. Huwag lamang si Robredo. Yan ay katotohanan po yan, mga kababayan. Iisa-isahin ko sa inyo ang mga bagay na ito. Isa lamang ang nais yung ipatiuna dito sa mga components nitong kung tawagin ay TN Trio originally. TN Trio, original na grupo. Ngayon ito ay marami na. In fact, ang mga nagli-leader dito, ito na ang mga napakinggan ninyong mga pangalan na mga binanggit ko. TNT Trio, ang kanilang sinasagupa riyan, the Manchurians
and the Dragon. Etong mga Manchurians, ito po yung mga pro-Chinese na mga kandidato na mga nahalalang marami riyan, nanunungkulan sa gobyerno ng Pilipinas sa tulong ng the Dragon, Communist Chinese Party of China. Babayan, uunahin ko munang ipaalala, no? Gawa ng sa 2 araw na Zoom na yaan ng mga grupo na ito ng TNT. Makalangit, makadiyos, makapilipino, for the people, of the people, by the people lang kanilang adikain. And to this, saludo ako riyan. 1,000% tayong sumasama sa ganyang adikain. Ang hindi ko lamang, nais ko lamang mabigyan ng konting pagkalabit yung kanilang mga tinuran na, well, sinimulan na namin ito, bahala nang i-pick up ito ng mga Pilipino at bahala na kayo. Para sa akin, isang very noble dream na ibunyag ang mga pandaraya nung nakalipas na eleksyon. Pero para sa akin, ituloy natin ito without the mass base. Kung wala ang tao, anuman ang mga katotohanang alam na ng tao na inyong binigyan ng mga ebidensya, ng mga dokumento, ng mga numero, ng mga bilang, etc., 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 kung bagay pagbibigay solido na pruweba lamang ang ginagawa ninyo ngayon, mabigyan ng mga konkretong mga papel na may pandaraya ng 20 milyong boto sa nakalipas na eleksyon. Pero kung hanggang doon na lamang, kagaya ng mga sinasabi nila, nitong mga leader natin, Attorney Magdamo, naalala ko yan, si Namferel Lagman, sabi nila, ito'y ginagawa namin para maipaalam sa taong bayan na talagang may pandaraya na nakaraan na eleksyon. And then bahala, ito ang hindi maganda, bahala na ang tao na sundan ito at palakasin ito. To me, ako po'y nasa advertising for the last 58, 59 years of my life. Ano man ang magandang produkto, kung hindi ito alam ng taong bayan at hindi bilhin ng taong bayan, baliwala ang produkto na yan. In the same manner, ito pong ginagawa ngayon ng trio, TNT trio. Makadiyos, makapilipino, makatotohanan na hakbangin. Ang kulang lamang dito ay ang kanilang dapat ipanawagan, hindi lamang ipanawagan, physical organization ng mga taong magpapalaganap nito sa mga kalsada. Anong ginagawa ng isang bayan? Isang bayan ba yun? And then if you look at the social media, like for example itong Facebook, sandamakmak ang mga organisasyon dyan eh. Palagay ko naman yung mga organisasyon dyan, may mga leader yan. Bakit hindi tawagan itong TNT trio opisyal na komunikasyon sa mga ito, sila ang imbitahan sa Zoom to organize people movement. Sabagat ako'y naniniwala, kagaya ng sinabi ko riyan sa title ng programa natin ngayon, 20 million gift from China. TNT trio versus the Manchurians and the Dragon. The fight is winnable. Kailangan lamang dito ang power of the people. Kagaya noong 1986. Yun lamang. Doon ang kulang sa ginagawa ng kilusan na ito ng ating TNT, which I am urgently suggesting na kailangan ng organisasyon. Sayang ang mga pagkilala ng Supreme Court sa mga numero na ito na inyong ipinaglalaban.
kung walang suporta ang taong bayan. Well, the fight will be hard sapagkat bubungguin ninyo ang pader na nakatayo niya diyan sa loob ng Pilipinas. The Manchurians, nakalukluk na ang mga ito sa kanilang mga pwesto, supported by the dragons of China. Mga kababayan, masaklap gawa ng kung titingnan ninyo yung mga ipinopost ninyo mga litrato riyan, like yung mga rallies ni Leni Robredo, hundreds of thousands, sea of people. Doon sa mga meetings na tiningnan ko, the last time, merong almost 500 na kasama namin sa Zoom. I don't know kung ilan dito ang mga organizers. Yun ang mga kailangan. Organizers and vloggers na nagpapalaganap ng katotohanan laban sa mga vloggers na nagpapakalat ng mga fake na mga impormasyon. Pero bakit natin sinabi na ang China ang sa likod nito? Hindi ba ito'y kagagawan ng lokal? Maaring si Rodrigo Duterte ang nagpasimuno nito eh. Well, wala pong power ang Rodrigo Duterte kung walang nagsusuporta sa mga ito. Kaya nga ba't meron tayong daan-daan na mga trolls? Pero sino sa ang pinakang malaking ahente, pinakahiganting ahente sa likod ng organisasyon na ito? Remember mga kababayan, hindi lamang ang Pilipinas ang niregaluhan ng China ng napakaraming mga ganitong uri ng karumal-dumal na pakikialam sa mga eleksyon ng mga bansa. Ang China, ever since na maupo si Xi Jinping, ang isa sa mga adhikain nito ay palaguin, maging superpower ang China. Kaakibat nito ay ang pagpapalaganap ng ideolohiya ng China. Kaya ang unang hakbang kailangang ma-influensyahan muna ang mga mamamayan sa iba't ibang panig ng daigdig and then ang mga gobyerno sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang International Observer Mission dyan sa Pilipinas, mga kababayan, ay maraming mga ebidensya na ipinakalat riyan na ibinunyag nila. May kaugnayan dito sa mga ginagawa na pakikialam ng China diyan sa Pilipinas. Simulan natin itong mga ginamit ng eleksyon noong 2022. And even the elections before that, 2016. Alam naman natin na ito pong Smartmatic na ito, nagsimula ito sa Latin American country, nasangkot sa mga pandaraya sa Latin American country, naging base sa Amerika yung dalawang mga pinuno nitong Smartmatic, nag-involve sa eleksyon sa Amerika, na-involve sa mga anomalya rito sa Amerika, tumakbo sa Hong Kong, binigyan ng influensya ng Smartmatic ang Pilipinas, ginamit ito sa mga eleksyon sa Pilipinas. Yun ang ginagamit hanggang sa kasalukuyan dyan sa Pilipinas. Ever since na ang Smartmatic ay ma-involve sa eleksyon sa Pilipinas, nagkaroon na ng mga alingas-ngas, ng mga alingasaw. In partnership with SMMT, TM o TIM noong 2016, sila ang nagkondisyon kung paano tatakbo ang eleksyon noong 2016. And then of course, may mga Manchurians itong mga kaagapay, sad to say, pati sa Commission on Elections. Ito pong mga bagay na pinag-uusapan natin na ito ay talamak na alam ito ng taong bayan. Sabi ko na nga kanina, yung TN Trio, dinudokumentuhan lamang itong mga bagay na itong alam na natin eh. Yung COMELEC naman, sa mga pag-alalay ng mga Manchurians,
kinontrata pa rin itong Smartmatic using the approved equipment ng Automated Election System or AES na pinatatakbo ng Smartmatic. Sa kabila ng katotohanan na ito ay hindi dapat pagkalooban sa ilalim ng mga proviso ng election code at saka even the Constitution, gawa ng ang kapitalisasyon ng Smartmatic na ito ay hindi ho Pilipino. Wala pang 50% ang kapital ng Pilipino dito sa Smartmatic. Diyan lamang sa punto na yan, questionable na ang pakikialam ng Smartmatic sa eleksyon sa Pilipinas. Kaya lamang, thank you sa Manchurians, inakap ito ng Commission on Elections. And then of course, dahilan sa naghahari, hindi na presidente for the people, of the people, by the people, naghari na. Nasa kanyang kamay, sa kanyang katawan, sa kanyang isip, ang pagiging hari ng Pilipinas. Sino ang dapat na maglikas ng mga balota, ng mga urna sa iba't ibang panig ng lugar? Yung F2. Sinong may-ari ng F2 Logistics? Oh, siyempre si Dennis. Sino si Dennis? Si Dennis, 30 milyones ang inialay kay Duterte para sa kanyang kandidatura. Yun ang connivance, mga kababayan. And those are being documented nitong COMELEC, nitong TN Trio, na alam ito ng taong bayan eh. Maging sa COMELEC sa mga panahon na yan, wala ho kayo maaasahan ron. Bakit? Paano kayo magrereklamo? Kaya nga sabi ko ang pagbunggo dito nitong TN Trio ay pagbunggo sa pader, pagsagupa sa Manchurians and the Dragon. Kaya lamang, sabi ko na nga, kulang ang kilusan. Kailangan meron tayong movement, organized, well-oiled na movement upang isulong itong katotohanan na alam na ng taong bayan. Bakit kailangan ng organized movement? Sabagat kailangan din ito ng Supreme Court. Kung makita ng Supreme Court ang popularity ng mga pagbubunyag na ito ng katotohanan dyan sa nakalipas na eleksyon, walang magagawa ang Supreme Court kundi ang kumilos. Either for or affirmative or not for or negative dito sa mga papeles na ito. Kawa nang wala ho tayong maaasahan sa COMELEC, maging sa mga anong tawag niyan sa Senate Committee on Elections, na dapat ay sila mga nangunguna dito sa paglinis ng eleksyon, wala tayong maaasahan dyan. Sa Senate Committee on Elections, si Amy ang namumuno riyan. Anong aasahan mo kay Amy kung ang kanyang kapatid ang presidente na nakaupo? Sa COMELEC, wala rin eh. Kaya kailangan natin dito ang people's movement. Gawa ng COMELEC, wala bulag, pepe at saka bingi ang COMELEC. Ang chairman nito, during the time of the election, na dapat ay hinug sa mga pagtanggap ng reklamo ng irregularidad, sa damin pangarungan. Kaklase sa San Pedro ni Duterte. Sino pa ang mga nandariyan? Ray Bulay, naalala ninyo? Schoolmate din ito sa San Pedro ni Duterte. Si Casquejo. Taga Davao yan. Sino pa? Ferolina. Taga Davao din itong babae na ito. Si Socorro Inting, taga Davao din. Amy Neri, taga Davao din. Wala kang maasahan sa COMELEC, even at the time of the election and after the elections. Lalo na ngayon, naandyan pa itong mga tao na ito. Ilan lamang ang mga binalasa riyan eh. Walang maaasahan dyan sa Commission on Elections. Kaya anuman ang mga paghanap natin ng mga katotohanan riyan, baliwala yan. Without the power of the people, baliwala itong mga ito. Saan ka nakakita? Ito isang halimbawa lamang. The first hour, di ba? Alam na natin ito eh. The first hour pagkatapos ng eleksyon,
na kung saan ako'y may eksperyensya ako riyan, maging dito sa Amerika, nagsilbi tayo sa election proceedings dito. Pagkatapos na magsara dito sa amin ng araw, alas 7, amin alas 8, pagkatapos na magsara, kailangan na itatali mo, ilalagay mo sa machine lahat ng mga talis. Ika-counter check mo sa 2-3 mga tapes. Ang resulta kung tama, kasama yung iba pang mga watchers. Saka mo lamang i-feed. Pwera sa feeding, kailangan dalhin mo personal yung mga balota sa headquarters. At doon ay babantayan mo na i-feed sa machine. The same ang ginagamit dito sa Pilipinas ngayon. And it's highly improbable, highly impossible na sa loob lamang ng isang oras from 7 o'clock magsara ang mga presinto hanggang alas 8, 20 million ang kaagad ay nabilan ng mga boto. Yun ang regalo ng China sa sino man na nais nila na maluklok sa pwesto sa Pilipinas, huwag lamang si Leni Robredo. Glaring fact, mga kababayan, di na ito po kailangan pang pag-usapan eh. Napaka-imposible. And then after that, anong nangyari? Even yung percentage ng resulta ng balota. Saan ka nakakita ng ganyan? Lahat ng mga ito, 60-28. Saan ka nakakita ng lahat ng mga ito? Imposible. After na maipasok yung 20 million, 13 million ang naragdag. Pagkatapos ng unang 20 milyon sa unang isang oras ng pagbibilang ng boto. Lahat ng ito, mga kababayan, sabi ko na nga, seremonya na lang itong ginagawa ng TNT Trio. Ang kailangan sa ngayon ay ang kilusan ng kapangyarihan ng taong bayan. Kailangan pa ba nating ihantad? Kailangan pa ba natin ang mga pruweba na ito ay patakbo ng China? Di na natin kailangan yan eh. 20 million votes na regalo ng China sa kanilang Manchurian candidate diyan sa Pilipinas. Yun ang katotohanan riyan eh. Si Marcos ang nandaya? Well, instrumenta na lang siya ng pandarayan ng China sa Pilipinas. Huwag lamang si Robredo ang maupo. Bakit? Sabagat hantara na kilalanan na from the history of Robredo's life na ito ay anti-Chinese. Sino man na may dugo ng Manchurian sa politika ng Pilipinas, yun ang preferensya ng China. Sino? Well, maaring hindi si Marcos 100%, pero at least sila ay kumikiling na baka pwede nilang ma-persuade si Marcos na ituloy ang mga programa at ang mga takbo ng filosofiya ni Rodrigo Duterte. Bakit sila nagkaroon ng unity team? Si Marcos ay nakikisakay lamang sa agos ng tubig ng 20 milyon galing sa China. Ang talagang beneficiaryo nito ay si Inday Sara. Kaya ang kanilang usapan ngayon pagkatapos ng 6 na taon mo, Bongbong, ako na, balik China tayo. So itong 5 taong pang natitira sa Marcos administration, very sensitive years for the Filipinos. Gawa ng asahan ninyong babalik ang Manchurian sa susunod na eleksyon after Marcos. Another 20 million gift from China. Bakit natin pinagdidiinan ng China, mga kababayan? Ano ba namang koneksyon ito? Paano mo mapatutunayan yan? 20 milyon na regalo ng China. Sabagat hindi ho lamang sa Pilipinas ito ginawa ng China eh. Maging dito sa Amerika, ginawa yan ng China. Dito sa Amerika, ginawa yan ng China. Yung mga elektroniko, sabi nga ng tatay ko nung araw, the advancement of giants brutally challenges the security of men.
ang pag-usad ng siyensya ay nagbibigay ng panganib sa kasarinlan ng mga mamamayan. And now it is happening. Nakita naman ninyo maski yung boses ninyo kung gusto ng China na kopyahin ang boses ninyo, may mga applications dyan na matatagpuan kayo sa internet o mga applications na naandyan sa inyong iPhone na pag na-record ninyo ang boses ninyo, kayang nakawin yan. At sa artificial intelligence ng China, pwede niyang ikalat yan sa iba't ibang panig ng daigdig na boses mo ang gagamitin. Masama ang adikain na ginagawa ng China hindi lamang sa labas ng kanilang bansa, maging sa kanilang mga mamamayan. Ano ang sabi ng dating Foreign Affairs Secretary si Alberto Rosario? Anong sabi niya? Noong pagkatapos na mahalal si Duterte noong 2016, sabi niya, nasa mata niya, nakita niya sa kanyang mga mata, nang mamayagpag ang ilang opisyal ng Chinese Communist Party na nagsabi na pinanalo nila ng Chinese Communist Party ang bagong presidente ng Pilipinas at the time, Rodrigo Duterte. Yan ay mga kataga mismo yan. Alberto del Rosario, July 12, 2021. At hindi lamang yan, ito pong report ng Freedom House. Pakinggan ninyong maigi mga kababayan sapagat dito ay may kaugnayan dyan sa Pilipinas. Ito ay itinuon ng Freedom House Organization ang kanilang pagmamasid, pagmamanman, pananaliksik sa mga bagay na nagaganap dyan sa Pilipinas. Headed by top-notch reporters nila ng Freedom House, ang mga naipon nilang mga dokumento riyan sa Pilipinas na ang media, ng Philippine media, ay isa sa mga pinagtuunan ng pansin ng Chinese Communist Party upang influensyahan ng matindi ang takbo ng politika, not only during elections, but takbo ng politika all throughout the years diyan sa Pilipinas. Sabagat sila'y umaasa na una, malaki ang magagawa ni Rodrigo Duterte sa kapakanan ng China habang ito ay nasa kapangyarihan. Ikalawa, umaasa ang China na sa magitan ng impluensya ng Manchurian candidates o Manchurian public officials ni Duterte ay may hikayat nitong baguhin ang saligang batas ng Pilipinas maging iba na. At ito ay maging kasalig ng Chinese Communist Party forever. Sa awa ng Diyos, sa tulong ng may kapal, hindi nangyari yung pagsulong ng Constitutional Convention or Charter Change ng Pilipinas. Kung natuluyaan, ay isang pananagumpay sana ito ng Chinese Communist Party. Hindi lamang yan, ang influensya po nito ay sagad-sagara na ginawa sa media, particularly ang government media diyan sa Pilipinas. In fact, naalala ko rin ito, ang aking kaibigan si paring Rolly Gonzalo ng IZ nung araw, sabi niya, pare ko, mag-report ako. Papunta kami ng mainland China. Kasama ako sa mga members ng National Press Club at ng media sa Pilipinas, mainstream, na pagkakalooban ng seminars, lectures doon sa China, Beijing. Isa yan sa mga ginawa ng Chinese Communist Party headed by, may organisasyon sila. Ano bang pangalan ng organisasyon na ito? Asa na yung organisasyon yan? United Front Work Department of the Chinese Communist Party.
United Front Work Department. Yan ang namamahala ng lahat ng mga may kaugnayan sa propaganda ng China sa pag-influensya ng mga gobyerno sa daigdig na palaganapin ang kanilang pagkarahuyo sa Chinese Communist Party. Hindi lamang yan, ang Pilipinas at saka ng China sa panahon ni Duterte, bumuo ito ng kanilang tinatawag na Media Cooperation Agreement. Formal Media Cooperation Agreement under the government of Rodrigo Duterte and Xi Jinping of Chinese Communist Party. Lahat ng mga ito ay mga pagsulong ng objektibo ng China sa Pilipinas, especially towards the coming elections of 2022. Kaya meron silang mga pro-government propaganda, meron silang daily program, meron silang mga kung tawagan ay mga snippets, eto mga kakaperanggot na mga promotional materials na galing sa mainland China na pinaiere sa mga broadcast dyan sa Pilipinas, particularly ang Philippine Government Network, People's Television Network ng Pilipinas. Meron din silang mga nakatago na mga promotional materials na ipinupublika sa mga periodiko riyan sa Pilipinas. Manila Times, Manila Bulletin, may ilan na nakalusot din sa Inquirer at saka sa Philippine Star. But mainly, ang mga promotional materials na ito ng China nandiyan sa Manila Times at sa Manila Bulletin. Lahat ng mga ito supplied by Chinese government through the United Front Work Department. Naalala ninyo 36 na mga media men nagtampisaw, ipinasyal sa iba't ibang panig ng China. Sa kanilang tour, libre lahat, provided by the Chinese government on one condition. Pagbalik nila sa Pilipinas, kailangan ay gamitin nila ang mga handouts na kanilang tinanggap habang sila ay nasa mainland China. Lahat po ng ito ay ginagawa ng China bilang patuloy consistent na propaganda ng China upang i-influensya ang Pilipinas. And sad to say, na yung mga Chinese language schools dyan sa bansa ay isa sa mga instrumento hanggang ngayon ng Chinese Communist Party. Kasama na riyan yung Confucius Institute na nasa 5-6 na mga universidad dyan sa Pilipinas, including the University of the Philippines and Letran. Masaklap! All over sa Pilipinas po itong galamay nitong mga Chinese na ito. And lahat ng yan ang kanilang end purpose to influence politics in the Philippines para sa kanila. Sad to say, sa larangan ng ekonomiya, nananagumpay sila ng husto. Gawa ng marami diyaang mga negosyante sa Pilipinas ang kinakapitalan ng Chinese Communist Party sa umagitan ng mga bangko na mga pag-aari ng gobyerno ng China. Lahat ng mga ito ay dokumentado po ito ng mga research organizations. Influensya hindi lamang sa Pilipinas kundi sa iba't ibang panig ng daigdig. Sabi nga nitong report nitong si Anne Marie Brady, isang professor ng political science sa University of Canterbury at the specialist ito ng Chinese politics. Ang sabi niya, ang Chinese foreign influence activities accelerated under Chinese President Xi Jinping and have the strong potential to undermine the sovereignty and integrity of the political system of any country targeted by the Chinese Communist government.
In terms of foreign interference by China, sabi pa ni Brady, we are not used to seeing this in a global scale until now under Xi Jinping. Ito po yung mga dokumentado ito, ha? Mga research studies ito eh. Isa sa mga highlighted countries dito ang Pilipinas. And one of the segments ng ating Fun Saturday Live, liliwanagin natin bakit ang Pilipinas is very crucial sa China in terms of politics and very especially in terms of economics. Pag-uusapan natin yan mamaya. Joshua Korlanchek, isang senior fellow ito ng Southeast Asian region at Council on Foreign Relations. Ano ang sabi nitong si Joshua Korlanchek? Sabi niya, indeed, this is the first time since Mao Zedong that China is assertively trying to meddle in the internal political affairs of the government of the countries they are targeting, especially in the Pacific region, the Philippines, Australia, Polynesian region. Maraming mga ginagawa, sabi pa nitong si Joshua, iso ay senior fellow for South Asian Affairs. Sabi niya pa, ang China has a wide range of direct and indirect resources in carrying out the influence of political process of countries they are targeting. China uses media and control of Chinese language media in the countries that they are targeting. Sa papaanong paraan, sabi ni Joshua, diyan sa Pilipinas at sa iba pang mga third world countries, ginagamitan ito ng economic coercion. Sa paanong paraan, na-influensyahan naman, nakita naman ninyo sa Pilipinas, di ba? Patatayuan natin ng dam riyan, pero ito ang mga reglamento. Galing sa amin ito, hindi sa inyo. Ang mga trabahador amin, ang mga engineer sa amin, ang pera hindi dadaan sa kamay ninyo, kundi sa kamay ng mga kontraktor, ng mga Chinese. At lahat ng yaan ay puro Chinese. Kung kailangan namin ang magpupunas ng pawis, yun lamang, Pilipino ang pwede. Yun ang mga kondisyon. And then, influensyado ang mga negosyanteng Pilipino na nangangailangan ng pera upang lumaki ang kanilang negosyo. Dennis Oy as an example. Paano nakapasok ang kanyang telecom sa loob ng kampo ng militar ng Pilipinas? Economic coercion ginagawa ng China. And then disinformation. Nakakita ninyo itong EDCA diyan sa Pilipinas? Bawat galaw ng Amerika at ng Philippine government, wag na yung Amerika, bawat galaw ng Philippine government na hindi sangkot ang China, pinakikialaman nito. Bakit? Kasama yan sa kanilang political coercion and then na application ng disinformation naman galing sa kanilang United Front Work Department of China. Marami hong mga bagay na ginagawa ang China sa mga Manchurians nitong nakalipas na halalan 2016 na lalong pinamayagpag nila noong 2022 ang paggamit nila ng funding, regalo sa mga Manchurians bilang katapat ng 20 million na boto na regalo ng China sa Pilipinas. Donations, political donations, financial support, hindi lamang sa mga politiko, kundi doon sa mga research organizations, mga kababayan. Kaya matatandaan ninyo, marami tayong research organizations dyan sa Pilipinas
na nagpapalabas ng mga survey sa politika. Remember? Palabas sila ng survey sa politika. Nananalo na ng 20%, 30% si Manchurian candidate. Ano ang psychological effect nito? Ikaw na butante, dito na lang ako. Panalo na palang malaki eh. Yun ay maniobra pa rin ng dragon ng CCP. Kaya yung mga research institutions, research organizations, linggo-linggo nagpapalabas ng kanilang mga research survey studies in favor of the Manchurian candidates. Pag ikaw sumalungat, babanatan ka ng husto ng kanilang mga Manchurian trolls. Naglaganap yan sa YouTube, naglaganap sa Facebook, maging sa Twitter. Naglaganap itong mga ito. Yan ay mga research study yan. Mga factual reports conducted by Isarito Rasdoshi and Robert Williams sa kanilang 2018 report of political condition in the Philippines. Kaya ang mga sinasabi ko mga kababayan, hindi ho tayo naninira ng tao rito eh. Hindi tayo naninira ng tao, hindi tayo naninira ng kung sino man. Pinaliliwanag ko lamang ang katotohanan. Sad to say, maging ang Amerika ay biktima nito eh. Australia, biktima nito. Buti na lamang na buyangyang bago tumanggap ng pera yung isang Manchurian candidate ng Australia, nabunyag, kaya hindi natuloy. Ginamitan pa ng kanilang mga leftist labor organization. New Zealand, ganon din. Buti na lamang nabuking yung Manchurian candidate ng China sa New Zealand bago pa ka nakapagpamayagpag, bago na regaluhan ng 20 million votes. Taiwan, nakita mo naman yung kanilang dating presidente nasa China ngayon. Ito ang Manchurian Manchurian personality ng China sa Taiwan. Kaya habang ang kasalukuyang presidente ng Taiwan ay bumiyahi sa Amerika at Latin American countries, nanduroon naman itong dating presidente ng Taiwan kay Xi Jinping. At hindi lamang yan, maraming iba pa. Malaysia, naalala ninyo si Najib, anong pangalan nito? Najib Razak. Manchurian candidate ito. Buti na lamang na-discover bago pa man nakapamayagpag sa magitan ng Road and Belt Initiative, bago nakapamayagpag na nabunyag yung kanyang pagiging Manchurian. Nalintikan ng husto. Kaya natalo diyan sa Malaysia. Hindi lamang ito pa mga kababayan, ang mga bagay na dapat nating alamin diyan sa Pinas. Tandaan ninyo mga kapitbahay, diyan ho sa Pinas, sa kasalukuyan bagaman ako'y salamat, ako'y sumasaludo sa mga ginagawa ngayon ni Marcos na sa kabila ng influensya ng China ay merong bahid ng for the people, of the people, and by the people. At least when it comes to Philippine relationships with the United States. Pero tingnan ninyong maigi mga kababayan, etong embahada, yung embassy ng China diyan sa Manila, ang konsulada diyan sa Davao, ang konsulada diyan sa Lawag. Sabagat ito ay parang mga linta na gumagapang sa lahat ng mga crevices, lahat ng mga butas na pwedeng pasukin at sumipsip ng dugo ng mga Pilipino. Diyan sa Lawag, for example, very aktibo ito. Nang maupo si Marcos bilang presidente, pinalitan ng Chinese Communist Party ang leadership, ang konsulada diyan sa Lawag. Noong Oktubre 25, 2022, ay pinalitan ng China
Ang consulate dyan, inilagay si Ren Facchio. Fakyang pala. Kala ko Facchio. Ren Fakyang. Yun ang bagong consulate official dyan sa Lawag. Ano ang kanyang ginawa immediately after? Na ilipat siya October 25 and then noong immediately after, anong taon ito? Pagkatapos niyan, unang aktibidad na ginawa niya, Pebrero 4, ang kanyang pangkat ay nakipag-ugnayan kaagad-agad kay Governor Manuel Mamba. Nagkaroon sila ng happy-happy doon sa Fort Ilocandia Hotel sa Lawag. All the night, all throughout the night, nag-happy-happy si Governor Manuel Mamba kasama ang bagong hirang na consul official diyan sa Lawag, si Ren Fakyang. Hindi lamang minsan na binisita ni Fakyang si Mamba, maraming iba pa after that. In fact, nung nakalipas na eleksyon itong Mayo, nang manalo siya, si Mamba, ang unang pinasyalan niya ang konsulada ng China diyan sa Lawag. Pinasalamatan ito. Saan? Bakit pinasalamatan? Isa ito sa mga Manchurian diyan sa Pilipinas. Noong gabi ng Pebrero 4, talagang nag-happy-happy sila doon sa ito'y anong tawag niyan, bisperas ng Spring Festival diyan sa Ilocos. Guest of honor ni Mamba, Consul General ng China, Ren Fakyang. Dinadahan-dahan ko baka magkamali na naman tayo Hindi lamang yan, ang buong angkan ni President Ferdinand Marcos ay kasosyalan at kahappy-happy ni Ren Fakyang ng China sa kabuuan ng mga aktibidades starting from the Dagyang Festival. Sino ang mga kasalamuhan nito? Nandyan si Governor Mamba. Nandoon din sa Fort Ilocandia Hotel ang pinag-uusapan natin sa Lawag. Nandoon din si Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotok, anak ni ni Aimee. Nandiyan yung Cagayan Governor Manuel Mamba. Nandiyan yung Lawag Mayor Michael Marcos Kion. Lahat ng ito mga Marcos relatives. Hindi lamang yan, after February 14 o after February 4, I should say, maraming mga activities pa. Ang kinasalamuhaan ni Ren Fakyang sa mga leader ng mga Marcoses dyan sa Ilocandia. Binisita niya uli si Mamba noong February 13. Pagkatapos ng bisita niya noong February 4, February 13, bumisita siya uli kay Mamba. Kay Tugigaraw Mayor Myla Tingkui. Mga Manchurians ito Tingkui. Isabela Province Administrator Noel Lopez. Isabela Governor Executive Assistant Attorney Liz Beniag. Ilagan City Mayor Rosemary Diaz. Santiago City Mayor Alisa Sheena Tandi. Mga Manchurians. Kaya dyan, ito pong EDCA mga kababayan. I don't know kung sino ang malakas, si BBM o si Mamba as far as the EDCA in Cagayan is concerned. Bantayan natin mga kababayan, gawa ng lahat po ng ito ay may malaking kaugnayan diyan sa Pilipinas. Tandaan ninyo ang 20 million votes na yaan na inangkin ni Mr. Marcos
at ni Sara Duterte ay regalo ng China. Walang magagawa itong TN trio na ito kung ang kanilang adhikain ay ihayag lamang sa taong bayan through documentations ang pandaraya noong 2022 elections. Without the power of the people, useless ang anumang mga adhikain ng ating mga kababayan na ihantad through official documentations mismong sa tanggapan ng Supreme Court. Kung wala ang power of the people, sayang ang dugo, ang pawis, ang luha ng mga Pilipino. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Yan ay paalala po lamang natin sapagkat tayo po ay nagmamahal. Not anymore for us sapagkat kung sa araw tayo ay nanduroon na sa kanluran, bukas makalawa wala na tayong ilaw. Kung pababayaan natin itong mga bagay na mga nagaganap diyan sa Pilipinas, mananatili ang pagkubkub sa bansa ng mga Manchurians na kamag-anakan ng mga dynasties at mga negosyanteng mga politiko diyan sa bansa. Yan po lamang ang tandaan natin, mga kababayan. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Thank you very much, paring Archie D. Dairocas, ang ating magaling na composer, songwriter, singer, Archie D. Dairocas. Thank you, pare Koy. Maraming salamat. 1 minuto makalipas ang 12:00 ng hating gabi, Philippine Time. 1 minute makalipas ang 12:00 ng tanghali, Eastern Standard Time, USA. Saan ba ako paring Lolo Entong Prades. Sabi niya, pare ko, good morning. Ang ganda na sana ng tie mo, kaya lang malapad eh. Pare ko, evolution of ties, pare ko. Evolution. Depende sa taon. Ako naman ay hindi na bata. Ang tie, pare ko, kung titingnan nyo from kailan ba ako natutong tumingin ng tie? From 1950s, early 50s, ang tie nung araw malaki. Tapos lumiit ng lumiit, parang naging sinulid na lamang. Lumaki na naman uli. Mga 1960s. 1970s, lumiit, lumaki. Nauna lang ako, pare ko. Kasi yung tie ng mga malilinggit, halos wala na sa moda na naman uli. Ang tie na yan, may mga 2010s. 2020s na tayo, unti-unti na naman lumalaki. But anyway, thank you, pare ko. Maraming salamat. Lolo Entong Prades. Lolo na rin siya. Pareho tayo, pare. Ano ito? Going ba? O good evening? Furel, sabi ni Leonor Curata. Rick Bacolong. Good morning, Furel. Andito ako sa Al-Kubar, Kingdom of Saudi Arabia, si Rick Bacolong. Maring Mirna Guillermo. Magandang buhay sa lahat po ng mga alalay natin. Okay yan ha. Okay, salita yun, Maricoy ha. Mirna Guillermo. Ready, San Miguel. Good morning na lamang, Furel, and stay safe na lamang.
At saka stay healthy. Thank you. Kailangan ko ang panalangin na yan, pare ko. Salamat ha. My warm hugs to you. Paring Ready San Miguel. Kailangan ko yung mga ganyan, mga healthy wishes. At saka ang pare kong tunay, ang ating City Assessor ng Jersey City. Good morning, Furel. And good morning, Filipinos. You should always remember that there is no such thing as free lunch. Tama yan. Tandaan niyo yan. Words of wisdom. Galing sa aking kumpare. Ed Tolosa, ang ating City Assessor. Walang free lunch, pare ko. Lahat niyan ay may bayad. 20 million votes para sa Manchurian officials ng Pilipinas. Naniningil ang China. Kaya yun ang ating bantayan, kababayan, bago tuluyang ibenta ang Pilipinas. Shout out na lamang kay dyan sa Pili, sa Camarines Sur, Bicol Region, galing kay Rose Villano. At saka paring Angel, pare, magagalit na naman, girl ako. Angel Parulan, magandang gabi sa lahat. Di ko na makakaligtaan yan. Girl ako, Furel. Angel Parulan. And then yung pare natin, Junjun Main. Magkakamali na naman ako rito. Junjun Main, akabayo. Akabayo, mandaraya ang Kamalek. Mga appointed ni Digong lahat na mga yan. Mga miyembro ng Davao Group. Sabi ni pareng Junjun Main, akabayo. Thank you, sir. Pinag-usapan natin yan as discussed. Yan ang totoo. Yan ay dokumentado. And then Marlene Villaluna, good evening na lamang, Furel. Salamat, nakahabol pa rin ako. Salamat din, kumpleto watch ulit na lang ako para kumpleto ang Saturday live program mo. I'm here sa Kuwait, sabi ng mare natin, si Marlene Villaluna. There you are. Diyan siya sa Kuwait. Si paring De Vera Mondala, Leo De Lope, good morning, Furel. Good morning sa iyo rin, pare ko. Junjun Minga Kabayo, mga sangkap sa pandaraya ay ilang media, mga survey firm kagaya ng Okta. Kagaya ng Okta Publicus, ang Asia, ang SWS, ang Pulse Asia, maraming iba pa. Mahabang conditioning, maagang nag-imprenta ng mga balota, kahit walang malaking rally, walang attendance sa mga debate at interview, walang malaking crowd sa mga rallies. Sabi ni parang Junjun Minga Kabayo. And then again, si Lolo Intong Prades, kailangan na ang people power. Patalsikin na ang mga mandaraya. Sabi ni pare natin, natapan. Sabi ni paring Lolo Intong Prades. Yun ang sinasabi ko, paring Lolo, yung TN Trio, saludo ako sa kanila Bihira yung maglaan ka ng personal time mo para rito Pero sabi ko na nga kulang. Kumbaga, ang pahayag na nakuha ko sa kanila, sinimulan na namin ito, bahala na kayong magtapos. Parang ganon. Which is to me useless. Kailangan meron mag-organisa sila ng committee sa grassroots involvement para maging matagumpay ng lubusan. Sabagat ang Filipino people, they are not deserving. Hindi po nakabagay sa kanila, hindi bagay sa kanila ang paglilingkod na huwad
Ang kailangan ng mga Pilipino, paglilingkod na busilak at tunay para sa tunay na pagkakapantay-pantay ng mga Pilipino. Kaya nga dadaanin na lamang ng Amerika ang China sa giyera kasi sobra na ang paghahasik ng kasamaan sa buong mundo. Well, dito sa giyera, you know what? Ako'y may positive thinking pa rin dito sa bagay na ito. Ang China mahilig sa bluff. Ang China mahilig sa mga pagkukunwari. Ang China mahilig sa pagpapasiklab. Pag ito'y sinuntok mo, binuntal mo, mangunguyong pusito. Ang katotohanan dyan, mga kababayan, one of these days, one of these Saturdays, pag-uusapan natin ang totoong China. The weaknesses of China. Pag-uusapan natin yan mamaya. Maring Carmela Tanyada. Pag-uusapan natin yan sabagat mahalaga yan sa mga Pinoy eh. Mahalaga yan sa mga Pinoy ang malaman natin ang katotohanan para hindi tayo nababahag ang buntot diyan sa West Philippine Sea. Pasiklab lamang ang instrumentong ginagamit ng China. Puro laway, kumbaga. Hindi na papayag ang Amerika na muling makontrol ng Manchurian candidates gaya ni Digong, Sara, Isko ang Pilipinas. Oras na pupurma yan ni Digong ay tatrabahuhin yan ng China para makaupo. In fact, you are speaking the truth, parang June. Itong pagbibigay kay Bongbong ngayong 6 na taon ay 6 na taon lang yan. Ang susunod dyan si Duterte. Diyan uli mamamayagpag ang China. Papayagan ba ninyo? Yan ang tanong natin. Good morning, Fiorel, at sa lahat ng mga manunood natin. Sabi ni paring Nante Tudio, thank you, pare koy. Maraming salamat. We are good. Ang necktie size depends on the size of the lapel of the suit. Pare koy, sige, depensan mo ako, pare koy. Hindi, ang katunayan niyan, yung, anong tawag niyan, yung moda, yung disenyo natin, para itong history, para kasaysayan eh. It evolves. Round and around. Sakto ang necktie size at suit lang, pare ko. Sabi ni, defensa ng aking pare, June D. Valencia. Sir, salamat. May nagdepensa. May nagdepensa. Alam problema yan, pare ko. Alam. Thank you, pare ko. Maraming salamat. Breaking news. Ito na. Well, ito ay isang paglilingkod natin sa mga kababayan natin, mga pare ko. Kay paring Junjun Min Akabayo, kay paring Jun Di Valencia, kay paring Lolo, at sa inyo lahat riyan, paring Rod, Mon. Ito ay paalala ko lamang ito at saka sa mga kumare natin, mga, alam mo naman, pare-pareho na tayo ng mga tinatahak na landas, Kaya, hindi lamang yung 20 million votes na pain ng China sa mga Pilipino, kundi maging yung mga fake na mga pagkain na galing sa China, bantayan din po natin, mga kababayan. Gawa ng ito ay mas mapanganib ito. Sabagat yung boto na 20 million na regalo ng China sa Manchurians, ito kung masasalungat natin ang kapangyarihan ng taong bayan, baka mapalitan, mapaiksi. Pero itong mga fake, falsifikado na mga pagkain galing sa China, habang buhay nating dadalhin ito, mga kababayan. Kaya bantayan ninyo, ito'y pangatlong Sabado na itinampok natin sa ating health segment
ng ating Fun Saturday Live. Ngayon ang pag-usapan natin ang mga lason na taglay ng mga garlic o bawang na galing sa China. Diyan sa Pinas, again, economic strangulation sa Pilipinas, pagpipilit sa paggamit ng mga Manchurian public officials natin dyan, aangkat ng mga bawang sa China, aangkat ng mga apple juice sa China. Ang mga ito ay may mga lason, mga kababayan. Even the Chinese government confirms yung the poisons that are being used to maintain freshness among foods. Kasama na rito, and very especially, ang bawang o kaya garlic at saka ang apple juice galing sa China. Kung mapapansin ninyo, yung mga bawang galing sa China, sabihin nyo, naku, napakalinis. Ang ganda pare kong Jundi. Masarap itong bawang galing China. Malinis na malinis, maputing maputi. Ang katotohanan yan, yung immaculate white na bawang ng China ay galing ito sa paggamit nila ng chlorine. Chlorine, ginagamit para mapaputi ang bawang. Sa apple juice naman, ang 70% rito ay galing sa high level of arsenic. Arsenic. Ito ay ginagamit nila bilang isang bahagi ng pesticide sa pagproseso ng mga apple sa kanilang apple juice sa China. Pakinggan natin ito, mas maliwanag na babanggitin ito ang ilang mga bagay na kailangan bantayan natin. If it is from China, garlic and apple juice, ibasura natin. Garlic. Did you know that China is the largest supplier of garlic to countries like the United States, the Netherlands, Indonesia, and the Philippines? In 2018, up to 138 million pounds of garlic was imported from China to the United States alone. In Indonesia, up to 90% of the country's garlic comes from China. China is actually the largest producer and exporter of garlic and produces 80% of the total world supply. You can say China is like the undisputed garlic capital of the world. Now, if you haven't noticed that garlic from China is unusually white with hardly any spots, and they lack roots and are bigger. So the controversy behind this is that the Chinese garlic is bleached with chlorine to make it appear whiter. Unsafe levels of pesticides and sewer water in which the garlic grows makes the garlic potentially toxic. Apple juice. Nothing like a good old refreshing cup of apple juice right out of the fridge, right? Well, chances are, though, that the apples that are used to make the apple juice you're drinking is actually from China. That is because China is the world's largest producer of apple juice concentrate. Now, according to the Food and Water Watch, over 70% of the apple juice consumed in the United States is actually from China. What is more concerning is that the apples have been found to be contained with high levels of arsenic due to the lack of pesticide control in China. This is potentially unsafe if consumed in large quantities. Now, certain brands can be very slick with their labeling on their apple juice to make it seem like it's being sourced locally. However, if you look closely at the bottom of the bottle, it can say that the apple concentrate is from China. Nakita na ninyo mga kababayan. Hindi lamang yan, by the way. Hindi lamang yan. Hindi lamang garlic, hindi lamang apple juice. Honey. Alam naman natin kapag tayo ay health conscious, instead na asukal ang ginagamit natin, which is also contaminated if it comes from China, napakinggan naman ninyo yung broadcast natin noong nakalipas na Sabado. Ngayon, kung ang alternate na sugar ninyo ay honey, if it is from China again, ingatan po ninyo sapagat ang honey rito ay merong high content of fructose. Ito ay syrup
na artificial na masama sa katawan ng tao. And kung kayo'y kumakain ng tilapia, baka ayaw ninyo ng tilapia na galing diyan sa Pinas, sabagat ang tingin ninyo ay low class ang tilapia ng Pinas. Pakinggan ninyo ito. Sabagat ang tilapia na galing sa China, bagaman matataba at malalaki, delikado po ito sabagat ito ay pinakakain ng mga dumi ng tao at hayop. Aray, baka may kumakain sa inyo riyan, kayo mga nandito sa Amerika. Oh, pasensya na po. Mga dumi ng tao at hayop, mga ayoko nang sabihin, ang dami eh. Oh, you, pakinggan natin na lang. Matatabang tilapia na galing sa China. Pakinggan ninyo ang report. Honey. China is the largest honey producer and exporter in the world. Matter of fact, in 2019, China exported up to 120,000 tons of honey globally, according to Statista. It should be no surprise if you're looking through the honey selections at your local market and realize that many of the honey are imported from China. Now, there have been numerous honey scandals from China, and one of these frauds are that the honey is diluted with cheaper ingredients such as high fructose corn syrup. This is high in sugar and doesn't offer much in nutritional benefits as a real pure honey would. Since we're talking about honey from China, and if you want honey that's made in the USA and want to support your local beekeepers, check out this honey that's made in the United States. Local Hive Honey has a Southern California and many other flavors from different states as stated on their Amazon website. Their honey is made here in the USA from hive to shelf, supporting beekeepers and the 20 billion agricultural economy that relies on them. Every bottle is just like what you'll get at the farmer's market, made only by an American beekeeper and their bees. Nakita na ninyo? Tilapia. For all my fish lovers, tilapia is a great source of healthy protein. Yeah. But you have to ask yourself this, where does the tilapia come from? Once again, China is the world's undisputed king when it comes to the production of tilapia. They produce over 1.6 million metric tons annually, and according to an article by Healthline, up to 73% of tilapia that is imported into the United States is from China. Now, there have been reports of concerns about the farming of tilapia in China. The FDA has reported that a common practice is to feed the tilapia feces from other animals as their source of food. There are also other concerns about chemicals, pollutions, raising further issues about the quality of the water and the tilapia that are farmed in. So napakinggan ninyo mga kababayan, kaya ingat na lang kayo ha. Kung hindi man mga fake na mga gamot sa anti-COVID nung araw, ngayon naman mga tilapia, ngayon naman ay mga honey, ngayon naman ay kung ano-ano pa. Pakinggan ninyo ang ating mga serye na mga disclosures na ito sa mga pagkain ng galing ng China sa ating patuloy na broadcast sa ating fun Saturday Tinig Live. ng Pilipino para sa Pilipino. Kayo nga palang mga nandirito, mga pare ko, yan ha? Mga pare ko at saka mga mari ko na mahilig mamasyal sa Atlantic City, etong Borgata. Ito yung sumara ng malaking-malaking, anong tawag niyan, casino hotel diyan sa Atlantic City, magbubukas na uli. Ang bagong may-ari nito ay MGM, Metro Golden Mayer. Ngayon, itong MGM, ang Borgata ay pangangalanan nila sa kanilang pagbubukas this year na MGM Tower. Ito ay magiging first-class pinakang malaki na casino, hotel, and resort diyan sa Atlantic City pagbukas nito ngayong taon. Public service. At hindi lamang yang kapitbahay. Kayong mga nandirito sa New Jersey, kayong mga mahihilig ng mga Japanese goods, simula sa mga Japanese noodles, patungo sa mga Japanese jewelries, patungo sa mga Japanese clothings,
shoes, etc. Anything Japanese, especially electronics. Dito sa Jersey City, magbubukas na. Mga anak ko, mahilig kayo sa mga bagay na Japanese eh. Magbubukas na ang Japanese department store and grocery, ang Teso Life. Teso, T-E-S-O. Teso Life, diyan mismo sa Jersey City, sa Washington Drive. Ito'y bubuksan ngayon taon, Newport Neighborhood. Magaling. Ito ang Teso Life. Bubuksan, Japanese suppliers. Lahat ng mga produkto nito ay galing Japan. Ito ay bilang karagdagan sa mga binuksan na nila na mga sangay sa New York, sa Bayside, sa Chinatown, sa Phoenix, Arizona, sa Houston, Texas, Chicago, sa Frisco, California, Texas, Rockville, and then sa Maryland. Ngayon ay bubuksan dito sa Jersey City sa Newport Center. Store ng Japanese Teso Life. Gandang balita yan para sa mga may hilig sa mga Japanese products dito sa paligid namin. Now, diyan naman sa Asia, alam naman natin na ang presidente ng Taiwan ay kadadaan lamang dito sa amin sa Amerika. Ito ay nandoon si Tsai Ing-wen. Nandoon siya sa Central America ngayon at babalik dito sa Amerika para makipagkita sa Speaker of the House, McCarthy. Ang China ay kaliwat kanan na ang mga babala, ang mga pananakot na ginagawa nito. Oras daw na makipagkita si President Tsai Ing-wen sa tagapagsalita, spokesman, Speaker of the House, McCarthy, dito sa Estados Unidos. I'm so pleased to stop over here in the United States on my way to Guatemala and Belize, and to have the honor of seeing all of you here tonight. The enthusiasm of the Taiwanese American community always impresses me. The bond between Taiwan and the United States is strong today, not only because of our common values and shared interests, but also because of the dedication of so many Taiwanese Americans in bridging this relationship. The Taiwanese people have been incredibly resilient, creating a beacon of democracy in Asia and a robust economy that is an indispensable part of global technology advances. Taiwan has also nurtured generous citizens that have acted as a force for good in the world, always looking for ways to contribute. At this juncture, our partnerships with the United States and other democracies are more critical than ever. I don't need to remind you of the tremendous challenges that we face. And in facing these challenges, we know that we are stronger when we stand together in solidarity with fellow democracies. Taiwan cannot be isolated, and we do not take friendship for granted. We are thankful to all those who stand with us, and we are confident that Taiwan will continue to stand tall, free, democratic, and with dignity. Yan ang tinig ni Taiwan President Tsai Ing-wen sa kanyang pag-stop over dito sa New York ng isang araw at dumiretso siya ng Central America, Central Latin American countries. So babalik siya rito, makikipag-ugnayan kay McCarthy. Kaya naman itong China nang gagalaiti ngayon. We are all Chinese. Sabi ng Manchurian Taiwanese, dating presidente nito na
ngayon ay nandoon sa China. Silipin natin kung ano ang kanyang sinabi roon, kung ano ang kanyang ginagawa ngayon sa mainland China. Former Taiwanese President Ma Ying-jeou has become the first leader of Taiwan, current or former, to visit China. The historic trip comes at a time of heightened tensions in the Taiwan Strait and could influence the Taiwanese presidential election next year. Ma visited the tomb of Sun Yat-sen in Nanjing on Tuesday. He's a member of the Kuomintang, the party Sun founded. I hope both sides of the Taiwan Strait work together to pursue peace, avoid war, and promote Chinese culture. This is a responsibility for Chinese people on both sides. Some in Taiwan have been critical of Ma's reception in China, saying the officials who greeted him at the airport were not high-ranking enough. Ma Ying-jeou is the first former president of Taiwan to visit mainland China. He was elected in 2008 as the candidate from the Kuomintang and served for 2 terms. One of his main goals was to strengthen ties with China. In June 2013, his administration signed a trade agreement with Beijing as part of an effort to open up the Chinese market to Taiwanese businesses. But there was fierce public opposition. Many people feared the treaty would lead to an influx in Chinese money. In 2014, students occupied the Parliament building in Taipei in protest. As a result, the pact has still not been ratified. In 2015, Ma met with Chinese President Xi Jinping in Singapore. It was the first summit between the leaders of Taiwan and China since the two sides split in 1949. Ma and Xi both said Taiwan and the mainland belong to a single China. Nakita ninyo, yun ang Manchurian din na dating presidente ng Taiwan. Yaang presidente ng Taiwan ang nakikita kong babae na may balls. Ang galing mo, ma'am, sabi ni Jundity Valencia. Abay, talagang yung mga Chinese na yan, ha? Pero tilapia pala, charap sana, pero pakakawa pala ng tilapia. Tsaka meron mga chismis pare ko, ha? Baka naman ito totoo. Amaling luncheon meat is made pala from rat meat. Sabi ito ni John de Valencia, hindi akin yan, ha? Sa bagay, hindi rin siya nakasisiguro. Chismis lang ni Marites. Disclaimer natin yan, pare ko. Disclaimer. Okay na sa amin ang St. Peter fish ng Pinas. Good! Saludo ko riyan, pare ko. Yun ang tama. Tangkilikin ang sariling atin. Anong tawag mo roon, pare ko? Anong tawag mo? St. Peter's fish. Diyan sa Pinas. Sabi ni parang Jundity Valencia. Kaya, madaming nagkakaroon ng cancer ngayon dito sa Pinas. Kasi karamihan ng mga pagkain dito ay inaangkat galing sa China. Mga kanin, mamoy, manok, mga agrikultura. At ultimo asin, galing ba na China? Kaya unti-unti, pinapata na mga inchik, mga Pilipino. Sabi yan ni parang Junjun, may nakabayo, ha? Hindi akin yan, ha? Merong artificial intelligence lang na sumapi sa akin, kaya nagkaganon yung salita ko, Trump indictment. Ibang issue. Sabi ni June de Valencia, arrest expected on Tuesday, this coming week. The consequence of this is concerning pwedeng mag-demonstrate ang mga pro-Trump. Worse, this might trigger a civil war, knock on wood, dito sa Amerika. Meron akong balita riyan, pare ko, ha? Sandali, parinig ko sa inyo para maliwanagan natin, hindi lamang galing kay Marites. Former U.S. President Donald Trump was indicted by a 23-member Manhattan grand jury on Thursday over allegations of hush money payments made in 2016. This comes amidst another run for the White House and claims by Trump that he is completely innocent.
The Manhattan investigation is just one of several legal challenges that Trump is facing, and one that Trump has called the greatest witch hunt in history. No former or sitting U.S. president has ever faced criminal charges. The specific charges are not known yet, and the indictment will likely be unsealed by a judge in the coming days. But the 5-year probe was in connection to a $130,000 US hush money payment made in the final days of the 2016 campaign to porn star Stormy Daniels for her silence on claims that she made of a sexual encounter with Trump, which was logged as legal expenses. The alleged encounter took place in 2006, a year after Trump married his current wife, Melania. The former president's personal lawyer, Michael Cohen, has said he coordinated with Trump on the payments to Daniels and a second payment of $150,000 US to a second woman known to be a former Playboy model. Trump has denied having affairs with either woman. Cohen himself has pleaded guilty in 2018 to a campaign finance violation and served more than a year in prison. A spokesman for the Manhattan District Attorney's Office said prosecutors had reached out to Trump's defense team to coordinate a surrender on Friday. A person familiar with the matter said Trump is expected to turn himself in on Tuesday. For security reasons, his booking is expected to be carefully choreographed to avoid crowds inside or outside the courthouse. Ian Jin, Arirang News. Thank you very much, Leon Jin ng South Korean News, Arirang. So, indicted na siya nung Webes, pero may court appearance siya sa Martes, pare ko eh. Ano? Ngayon, ano ang comment ni Furel? Wala. Keep silent muna tayo. I reserve my right to keep silent. Bakit? Sabagat itong issue po na ito masalimuote. Bakit? Ito ay walang kaugnayan dito ang public functions ni Donald Trump. Ito ay private. Sabi nga ni Jesus, di ba? Sino man sa inyo ang walang kasalanan ay magpukol ng unang bato. Di ba? Sabi ni Jesus yan, parang Jundi. Di ba? Turo sa atin yan sa Knights of Columbus eh. Sino sa inyo rito ang walang kasalanan ang pumukol ng unang bato? Etong kaso na ito ni Trump may kaugnayan sa personal life niya. Kung totoo, that is still subject for further debates and investigation, di ba? Ano ang ipinupukol sa kanya? Ano nga ba itong tawag nila rito? May termino eh. Hush money. H-U-S-H. Ano ang hush money? Ito ay pera na ibinabayad ng isang tao sa isang tao upang mapanatili, maipreserba na hindi ilantad, ibuyagyag ang isang nakahihiyang bagay, embarrassing or anong tawag niyan, discreditable information. Medyo nakakawalang kalidad sa isang tao. Nakahihiya, nakasisirang puri, there you are, ng isang tao. Yaan ay hush money. Saan ginagamit ang hush money? Usually, babae o lalaki, ginagamit ito sa mga kapilyuhan. Sa mga kapilyuhan o kapilyahan ng isang individual, especially kung siya ay nagbibinata, nagdadalaga pa lamang, o matatanda na, yung mga nabiktima riyan ng mga sa anong tawag niyan? Social media, parang Jundi, di ba? Yung mga, I saw your picture, you are so beautiful, I am an American, and I am single. Pagkatapos nagkaibigan na, yung pala taga Nigeria pala. Ngayon, kung ang nabiktima ay isang may kaya, maglalagay siya, pare ko hush money. Tumahimik ka na lang. Yun ang problema. Kaya nga ba't sabi ko,
I reserve my right to be silent. Kaya parang Jundi, ingat ha. Hanggang nandiyan si Arroyo, Digong at Ngiwi, mahirap sigurong makalaya si dating Senadora Laila de Lima, the number one public enemy ni Digong. Alam mo, parang Junior Dal, thank you ha. Alam mo, ito ang, yun ang sinasabi ko last week eh. You think that the Philippines is a democratic country. No! Bakit? Sapagkat dinudyos natin ang mga politiko. Kaya ang mga politiko naman nakapagtatatag ng kanilang political dynasties. At sa kapag sila'y may mga dynasty riyan, in cohorts yung mga mayayaman, mga oligarke, kapangyarihan na ang naandyan. Wala ng public service riyan. Ang naandyan na ay pagiging gahaman. Parang Junior Dal. Yun ang problema riyan eh. Ha? Kaya akala ninyo malaya ang Pinas. Sa katotohanan lamang wala Sir Fio. Totoo po kaya na yung sinasabi ng ibang mga analyst na mga 10 taon from now daw ay malalampasan na ng China ang US pagdating sa ekonomiya. There is a strong probability sa mga bagay na yan. Pero yung economic power, in fact, baka ngayon mano a mano na. Pero yung mga yan ay gawa ng mga trickery. Kagaya nga nung nasabi ko kanina, falsifikadong honey. Mga pinakakain na tilapia na galing sa mga dumi. Yung mga ganyan. Yung mga falsifikadong mga asukal. Yung bigas na may halong synthetic. Yung mga pinag-usapan natin itong mga nakalipas. Yung mga elektroniko na hindi mo pa natatanggap, sira na. Yung mga gamit na mga hardware na ginamit mo na 1 buwan, kagaya ng faucet namin, diyan sa Parañaque, di pa kami nakalilipad punta rito sa Amerika, sira na. Yun. Yan. Jundi T. Valencia, Baklaran Rotonda lamang ang pinagsimulan ko. Ano ito, pare ko? Anong baklaran ang sinasabi mo? Ha? Hindi ka nakarating sa saan yun? Sa Ermita? Hindi ka ba nakarating paring Jundi sa Ermita? Ha? Nakasisiguro ka niyan. Hindi ka nakarating doon. Public service. Magbatian na lang muna kaya tayo. Wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Thank you very much. Kung may mga birthday celebrants dyan sa mga manunood natin dyan sa YouTube, happy birthday sa inyo. Mga silent audience natin riyan. And then kung kayo'y mga birthday celebrants din dito sa Facebook, baka gusto niyong kumalabit. Happy birthday rin sa inyong lahat riyan. Meantime, ito yung mga pangalan na nasa sa aking listahan ng mga celebrants. Simulan natin nung araw ng Miyerkules, marami-rami. Eric Titiak Salvo Bravo. Happy birthday sa kanya nung Wednesday. Jumer Laresma, nung Miyerkules. Marvin Advincula, Marga Mondragon Santos, Tomei Diaz, D. Badyong, Nes Desierto, Reynalyn Mercado, Corinne Agustin, Nenette Ifondo. Ito yung, I don't know kung kaano-ano niya yung classmate namin ni Mrs. nung high school Bata pa ito siguro pamangkin o kaya anak. Nenette Ifondo. And then Jose Rizal Travels. Ang kanilang anibersaryo ng pagkakatatag nung araw ng Miyerkules, Marso 29. And then si Jana Ejercito II at saka ang kaibigan ng aking anak na si Win, si Hatrans, nagdiwan ng kaarawan ng Marso 29. Noong araw naman ng Webes, March 30, Jane Sopoco Villanueva,
Thes Mimay, Nora Ruth Talaro Eusebio, Mercy Salvo, Ria Serrano. Kaibigan namin dito sa Jersey City. Happy birthday sa kanya noong Huwebes at saka ang aming technician nung araw sa DCGE at saka sa DCDR I think and DCHM. Pedrito Servano. Saan natin technician dito na noong araw? Nakita ko, asawa ko kasi. Ha? I think sa DCHN, Pedrito Servano o DCDR. But anyway, electrical technician namin ito. I mean, electronic technician, si Pedrito M. Servano. Yan sa Naga City. Happy birthday nung araw ng Webby sa kanya. And then kahapon naman Friday, Jen Salvo, Paulo Ramirez Berondo, JC Lou Policarpio, Leticia Anacan Daeng, or Deang, Manny Cordino, ang kaibigan natin Antonio Salas. Hi Tony, happy birthday kahapon pare koy. Nakaligtaan kong batiin kita sa Facebook, but anyway, here we are. Happy birthday to you pare ko, Antonio Salas. Magaling itong journalist dyan sa Pinas eh. At saka dati kong kasama sa DZXL sa aming News Bureau, Benjamin Alejandro. Benji Alejandro. Pare koy, happy birthday sa kaarawan mo kahapon, araw ng Friday. And today, ang mga special celebrants natin, Nikita Maskunana Bustos. Okay, ang pangalan niya parang Hapunes, ano? Nikita Maskunana Bustos. And then Jaime Carliton, Rosel Inocencio Munahan, Nelly Teodoro Arejola Ziga, Jenny Vega, Lou Borja, pare koy, happy birthday today. Sale Newell Cohen, si Eva Del Rosario, magaling nating singer. And of course, Nelly Santiago. Pinsan ni Mrs. ko to di ba nang? Nelly Santiago. Happy birthday sa kanila lahat, yung mga may kaarawan today, Saturday, April 1. Wala hong pang luloko rito, walang April Fools dito. Yan ang mga may kaarawan today. And tomorrow, ang mga may kaarawan ay si Claire Fels Luna, Jen Serna, Annabel Salvo Bungkayao, Philip Salvo, Zenny Tolentino, Angel Salvo, Cruz Gigante, Jin Salvo, Ken Q. Canoy, Nets Feliciano, Maricar Buena Vista, Villa de Brosa, and architect. Bukas pala Architect Francisco Padua Jr. Francisco Padua Jr. Kaibigan namin ni Mrs. ito. Mabait na mabait. Architect Francisco Padua Jr. Ang kaarawan niya bukas, araw ng Sunday. And then on Monday, si paring Philip Lustre. I don't know kung nanonood siya ngayon sa akin Philip Lustre Jr., kaarawan niya sa Lunes, Rachel Diaz Frondozo, Dandro Heno Salvo, Chico Hero Engisne, Juan Dizente, Rosalita Estrada, Bia Jacinto, Teresita Capucao, and Kay Zeyares. April 4, Martes. Paring Tony Abeliar, pare koy, happy birthday. Belen Sevilla Castillo, Josie Macaraig, ang kaibigan ko Eddie Pilapel, and then si Royce Legaspe. Sila mga may kaarawan sa Abril 4, araw ng Martes. Ngayon, sa Miyerkules, imbitado kayong lahat ng mga malalayo. Yung mga malalayo lang. Yung malapit, tahimik lang kami. Hindi kami nag-iimbita sa malalapit. Yung mga malalayo lang. Yung siguradong hindi makararating. Gawa ng anibersaryo ng kasal namin ni Manay. 53 years na akong nakatali sa kanya. Hindi makapalag.
Ah, 53 years plus sandali ha, plus 10 taon, 63 years na. Oh, 63 years na ako na namalikmata. Na nabighani sa kanyang kagandahan. Oh, paano hindi ako matali rito? First year high school ako eh. Naka-short pa eh. Mga barkada ko noon, 5 kami. Magkambal na largo. Oh, at saka Salvador Lopez ba yun ay? Si Budong. At saka si Pila, Rolando Pila. Yun, mga classmates ko nung araw, first year high school. Etong asawa ko talagang mabagal itong kumilos. Pati pagkain nito, napakabagal talaga nito. First day ng klase namin, high school eh. Sabi ng teacher namin, ano ba pangalan nun? Mr. Henyo, there you are. Sabi ni Mr. Henyo, roll call! Binasa na lahat. Tapos pagdating sa letter P, Hilda Pante. Wala. Siyempre, wala eh. Di lahat kaming nanduroon, nakalingon sino kaya yun. Hilda Pante, is she here? Walang sumasagot. Okay, Hilda Pante, biglang may bumungad na magandang bata. Ganda niya. Naka-page boy pa. Hilda Pante, yes sir. Ba, lalaki ito ah. Ang laki ng boses eh. Pero maganda. Buti noong araw yan na wala pang mga fake. Di ba? Kung yung panahon na ito na magandang mukha, pagkatapos yes sir, ba pagdududahan mo, ito'y nagritoke na ito. Nung araw pare kong Jundi, nung araw parang Jundi, Jundi Valencia at saka Jerry Conto, pare ko. Nung araw, genuine talaga. Kaya nagbiroan kami mga barkada ko, Salvo. Yun, maganda yung bata na yan, oh. Yung pumasok. Pero laki ng boses. Yan, nalintikan. Nalintikan pare ko. Kaya sa Miyerkules, sa Abril 5, natuluyan. Kaya anniversary namin, 53 years na wedding anniversary namin sa 5. Kaya sa aking may bahay, sabi niya sa akin dito, ba, happy wedding anniversary. Sabi sa akin, I love you, Neng. Eto, sinulat niya. Wala sa card, ha? Wala sa card ito, sinulat niya sa akin eh. Bigay mo nga Neng sa akin yung litratong binigay mo sa akin nung high school tayo. Yung binigay mo sa akin na litrato ng high school tayo, may dedication ka pa roon eh. Bigay mo na. Huwag ka nang mahiya. Mga kaibigan ko naman itong mga nandito eh. Si Baron Jerry Conto, si Jundi Valencia. Happy wedding anniversary raw. Sabi ni Baron Jerry Conto. At saka sabi ni Baron Jundi Valencia, happy wedding anniversary to you. 53rd year. Furel at Madam. Wag nang Madam, Hilda na lang. Mabuhay kayo, sabi niya. Sabi rin ni Thelma, Gurinor ko, puso ang kanyang pinadala. Ayun. At sa lahat na mga ito, thank you sa inyo lahat. Maraming salamat. Imbitado kayo mandyan naman kayo sa Maynila eh. Alam kong hindi kayo makararating eh. Parang Jundi, ano nga yung sinisigaw mo ulit? Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's
Armenias. Sa Armenias, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenias kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you pa rin, Jundi. Maraming salamat sa Plaza Burgos, Guagua, Pampanga sa harap ng Ministop. Meron pong sangay ang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Kingsborough Building, San Fernando, Pampanga. Katabi ng SNR, Diamond Subdivision, Makato Highway, Balibago, Angeles City. Katapat ng Savers Mall, Santo Rosario, Santo Domingo sa Angeles City. Katapat ng Super 8, katabi ng Metro Bank. At sa Makato Highway sa Malolo City, sa Bulacan, Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. By the way, kung nakita ninyo yung pinost ko sa aking page, baka gusto ninyong mabanggit ang inyong mga businesses o baka kayo yung mga abogado, mga professionals, kailangan ninyong additional clientele, padala ninyo sa akin ang pangalan ng inyong opisina, ang inyong contact number, ang inyong address. Walang bayad, pare ko eh. walang bayad. Oh. Sana ay makapag-imbestiga na ang ICC sa Pinas. Sabi ni Jerry Conto, wait kung makasuhan na si Duterte at saka Bato. At sana isama na nila si Ruben Padilla sa kulungan. Total naman gusto niya. Oh, nabasa ko nga yun, pare ko eh. Sama daw siya kahit saan sa kulungan eh. Okay, pare ko. Thank you, Jerry Conto. Angel Parulan, ilabas daw po yung larawang kupas. Oh, naingbigay mo nga yung litrato natin. Gusto ni Angel eh. Gusto ni Angel na ilabas daw yung larawang kupas eh. Labas mo na lang. Juan, Saturday Live! Saturday Live! By the way, ang Turkey Parliament ay niratipika na ang approval ng inclusion ng Finland bilang miyembro ng North Atlantic Treaty Organization. Meron tayong report galing kay Jens Stoltenberg, BBC News. Hindi pala galing kay Stoltenberg. Tinig ito niya. May kaugnayan dito sa acceptance ng parlamento ng Turkey na mapabilang sa North Atlantic Treaty Organization ang Finland. Pakinggan natin itong Secretary General ng North Atlantic Treaty Organization, ang kanyang welcoming address dito sa Turkish Finland. Parliament has voted to back Finland's application to join the North Atlantic Military Alliance. Finland ended decades of military non-alignment and decided to join NATO last May following Russia's invasion of Ukraine. Well, NATO Secretary General Jens Stoltenberg says it's a positive step forwards. I welcome the vote by the Turkish Grand National Assembly to ratify Finland's membership in NATO. All 30 NATO allies have now ratified the accession protocol. And I have just spoken with President Sauli Niinistö to congratulate him on this historic occasion. Finland will formally join our alliance in the coming days. All allies agree that the rapid conclusion of the ratification process for Sweden will be in everyone's interests. I look forward to also welcoming Sweden as a full member of the NATO family as soon as possible. Jens Stoltenberg there. Thank you very much. Report ng BBC. Now, dyan sa Ukraine, matindi pa rin ang sagupaan at ang mga nakikitil na mga buhay sa magkabilang panig ay walang humpay.
In fact, ang Belarus, ang kaalyado ni Vladimir Putin na pinuno nito, ay nagpahayag na maaari niyang pagkalooban ng espasyo ang Russia na maglagay ng mga nuclear weapons sa Belarus upang lalo pang mapaigting ang pangwawasak nito ang terorismo diyan sa Ukraine. Meron tayong report galing kay Jennifer Parker ng DW News. Naka-station ito diyan sa Belarus, katabi ng Russia, katabi ng Ukraine. Yes, it will be an escalation of the conflict if it really happens, because so far he just announced plans and we're not even sure if this will really work. But what it really is a tactic to put pressure on Ukraine and on Kiev, and also spark fears in Ukrainian soldiers and the civil society, because Ukrainian borders are borders to Belarus, and having nuclear weapon stations so close to Ukraine is quite dangerous and will spark fear. But he also stated that, a quote, that Ukraine stands on fighting against Russia till the last Ukrainian is stupid, because Ukraine will never be able to win against an atomic superpower like Russia. But it's also quite important to note that Alexander Lukashenko stated that he himself asked Putin to deploy these weapons, not for the war in Ukraine, but to be able to protect Belarus from Western threats and influences. But what was even more surprising was that he kept going back to the topic of peace talks and a ceasefire throughout the first half of his speech. He stated that Belarus and he himself, quote, ran like a dog between the two presidents to help and negotiate peace talks as well as a ceasefire. But he also stated that it's important that this ceasefire will only take place if Western and Eastern influences will not be put into Ukraine and Russia. Thank you very much, Margarita Villegas. Thank you. Good morning na lamang. I'm watching here sa Toronto. And then Marlene Villaluna. Also, I'm watching here. Nakahabol pa rin ako. Sabi ni Marlene Villaluna. And then parang De Vera Mundala, Leo De Lope. Kaagapay din natin ngayon. Baka may mga nakakaligtaan pa ko. Sandali ha. Haba na nito. Mahaba, sandali ha. Simulan ko sa ibaba. Thelma Gorinorco. There you are. Katabi lamang pala ng Ukraine ang Finland. Baka makanti ng Russia ang Finland ay maghahalo na ang balat sa tinalupan, sabi ni parang Jundi T. Valencia. Well, ang Amerika, mga kababayan, I understand nung buwan ng Pebrero, pinaalis na ng Amerika ang lahat ng mga American citizens sa loob ng Russia. Again, nag-sound off ang Amerika kanina na yung mga Amerikanong naandyan sa Russia ay umalis na muna. The reason is, nung isang araw ay inaresto ng Russian government ang isang American journalist na nandoon sa Russia. Ito ay journalist ng Wall Street Journal, Ivan Gershkovich ng Amerika. Pakinggan natin itong report na ito. Galing ito sa Russia mismo, sa Washington. May kaugnayan sa pagkaka-aresto dito sa American journalist na ito. Guards at a Moscow court bundled Evan Gershkovich out of the building following his brief appearance. The 31-year-old pleaded not guilty to spying charges. But exactly what he's alleged to have done remains unclear. His lawyer says he wasn't even allowed in the courtroom. I can't say anything because I haven't seen the charges filed against him, but I'm convinced that my client could only have acted legally. Gershkovich was arrested hundreds of kilometers away from Moscow in the city of Yekaterinburg. He's believed to have been working on a story about local attitudes to the war in Ukraine.
But Russian authorities claim Gershkovich was acting on behalf of the US to access state secrets. Under the guise of journalistic activities, a journalistic visa and accreditation, judging by the investigative measures taken against him, he was engaged in completely different activities. Gershkovich has been working in Russia as a journalist since 2017. He's been with the Wall Street Journal for just over a year, and the paper has been quick to condemn his arrest. In a statement, they demanded his immediate release. Other journalists also expressing their grave concerns. It has a chilling effect on foreign journalists, especially Western journalists. We try to inform international community, international public opinion about the war and about what's going on in Russia. Gershkovich is the highest profile American arrested in Russia since basketballer Brittany Griner, who spent 10 months in jail on drugs charges. For now, he will spend the next 2 months here in a pre-trial detention centre. His silence a further blow to dwindling media freedoms in Russia. Thank you. Maraming salamat. Yan ang ating report na galing sa Moscow. Report na may kaugnayan dito sa isang American journalist na sinakote, hinuli ng Russian government. Pare ko, sabi ni paring Jundi, to the man, the myth and the legend. Ayaw na sa akin ni Jundi. Sabi niya, sara mo na. Sabi niya, Furel, thank you, mabuhay. Ang ating FSL, standing by sa audio ni Madam, bigyan ng microphone. Alala kaming oras, kapitbahay. Paalam na muna kami uli. Sa nakalipas na mahigit 3 oras ay nagkamiig tayong muli. Nais kong pasalamatan kayong mga naandyan, silent audience natin sa YouTube. Thank you very much sa inyo lahat. And of course, kayong mga naandyan din sa Facebook. Salamat po, Diyos mabalos na maray. Thank you everyone sa pagtangkilik na tuloy-tuloy sa atin na makapaglingkod tayo sa ating mga kababayan. Sabi ko na nga sa Abril 27, 59 years na tayo. Na tuloy-tuloy na naglilingkod sa mga kababayan natin. At sa Abril 5, exclusive namin ni Manay. Happy wedding, Neng. Paalam na muna kami, kapitbahay. Thank you sa inyong lahat. Bukas magsimba tayo, huwag kalitaan. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening, everyone. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa lahat. Diyos mabalos. Maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi sa sakuyang mga kahimanwa. Simba tayo. Sunday bukas. I love you from my heart. Very sincerely na sinasabi natin yan. I love you as I love my family. From the deepest recesses of my soul. And of course, sa aking nag-iisa, happy anniversary ng 53 years. Sabi ng kapitbahay ko, anong pinakamaligayang panahon ninyo sa 53 years ninyong pagsasama? Sabi ko, nung ika-54 years. Galit ni Mrs. I love you, Neng! Yan. Sabi ko na sa inyo, mahal na mahal ako niyan. Paalam na. Paalam na parang Judy, narinig mo na yan, ha? Ala nang kaduda-duda yan, ha? Sa inyo lahat, I love you, pare ko. Ingat kayong lahat dyan. Sabi ni Mir nga pala, pahabol pa siya. Very memorable day for me and my husband also. Kasi 50 years na rin kami.
Sige, Mir. Happy anniversary rin. Sa inyong lahat, ano man ang buwan, ano man ang taon ng inyong mga wedding anniversaries, paring Jundi, happy wedding anniversary na rin. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS.